Kabanata isa. Napuno ng usok ang opisina ng Pangulo. Tumingin si Su Qing sa maluwag at hindi mapakali na binata sa sofa, kumunot ang nuo at nagtanong, ikaw ba talaga ang kasama ng kapatid ko? Siyempre, revolutionary comrades kami ng kapatid mo, isang panghabang buhay na pagkakaibigan. Ngumiti si Xiao Chen at tumango. Mas maganda pa ang babaeng ito kaysa sa larawan. Ang maputing balat, maselang katangian ng mukha, Magandang mukha at mabilog na suso ang lahat ay nakatawag sa kanyang atensyon. Bakit hindi bumalik ang kapatid ko? Kalahating buwan na ang nakalipas, tinawagan mo ang iyong kapatid at sinabing may problema ka at umaasa na makakabalik siya para tulungan ka. Pagkatapos niyang matanggap ang tawag mo, nagsumite siya ng long-term leave application sa hukbo, ngunit hindi ito naaprubahan dahil may mahalagang gawain na kailangang gampanan niya, ang hari ng mga sundalo. Bahagyang nagbago ang mukha ni Su Qing at nag-aalalang nagtanong, anong misyon ito? Delikado ba? Hindi ko rin alam ang top secret misyon. Kung ganoon kailan siya makakabalik? Nag-abroad siya ng hindi bababa sa kalahating taon. Oh, huminga ng malalim si Xiao Chen mula sa kanyang sigarilyo, humiling sa akin ang iyong kapatid na tulungan kang lutisin ang iyong problema bago siya umalis. Sabihin mo sa akin, anong uri ng problema ang naranasan mo? Tumingin si Su Qing kay Xiao Chen na may hinala, ikaw din ba ang hari ng espesyal na lakas? Hindi, ako ang may hawak ng logistics. Logistics? Ano ba talaga? Nag-aalaga ng baboy. Ano? Mag-alaga ng baboy. Medyo napuruhan si Su Qing. Oo, sabihin ko sa iyo, isa akong dalubhasa sa pag-aalaga ng baboy sa aming kumpanya, at nakagawa ako ng mga karapat dapat na gawain para sa pag-aalaga ng baboy. Ako. Okay, hindi na nakinig si Su Qing at pinutol si Xiao Chen, sa palagay ko ay hindi ako matutulungan ng isang magsasaka ng baboy na lutisin ang aking problema. Ngumiti si Xiao Chen, haha, hindi mo pa sinasabi kung anong problema ang naranasan mo, paano mo malalaman na hindi ko ito malulutas? Anong problema? Hindi ko masasabi sa iyo pansamantala, ngunit isang bagay ang masasabi ko sa iyo. Kailangan ko ng isang tao na protektahan ako at ang personal na kaligtasan ng aking kapatid na babae. Ikaw lamang, ang may pananagutan sa logistik, ay hindi kayang protektahan tayo. Sino ang nagsabing hindi ka mapoprotektahan ng mga magsasaka ng baboy? Sabihin ko sa iyo, noong panahong iyon, ang isang baboy sa aming kumpanya ay naging isang tamad. Tumalon ito mula sa halos dalawang metrong taas na guardrail, at ilang mga sundalo ng antas ng hari ay pinatay. Ni hindi man lang siya pinigilan ng kapatid mo, pero nahuli ko siya sa huli. Ipinapakita nito na hindi mas malala ang kakayahan ko kaysa sa kapatid mo. Tumingin si Su Qing kay Xiao Chen na nagyayabang tungkol sa kanya, at hindi niya naiwas ang kuskusin ang kanyang mga templo. Kailan naging hindi mapagkakatiwalaan ang nakatatandang kapatid? Humanap ng ganoong lalaki. Kalimutan ito, sundin natin ang sarili nating plano at maghanap ng ilang bodyguard. Mr. Shaw, kaya kung lutisin ang aking mga problema ng mag-isa. Dapat kang bumalik sa hukbo sa lalong madaling panahon. Hindi na ako babalik. Bakit? Natanggal ako. Si Su Ching ay hindi na kaimik, siya ba ay tinanggal mula sa hukbo? Kung ganoon, ano ang susunod mong plano? Kami ng iyong kapatid na lalaki ay magkapatid, at ang kanyang kapatid na babae ay aking kapatid na babae, kaya plano kong manatili sandali sa lungsod ng Longhai upang matulungan kang malutas ang iyong mga problema. Sumasakit ang ulo ni Su Qing. Hindi ito para lutisin ang sarili niyang mga problema. Malinaw na nagdudulot ito ng gulo. Sa totoo lang, wala siyang magandang impresyon kay Xiao Chen, at malaki ang pag-aalinlangan niya sa mga kakayahan nito. Ni hindi niya kayang mag-alaga ng baboy, kaya inaasahan pa rin niyang protektahan niya ang kanyang sarili at ang kanyang kapatid. Iniisip niya ngayon kung dito ba siya ipinakilala ng kanyang panganay na kapatid dahil naaawa siya sa kanya dahil wala siyang tirahan. Kung hindi, basta-basta na lang ayusin ang trabaho para sa kanya. Bago niya malaman kung paano ayusin si Xiao Chen, pumasok ang babaeng assistant, Mr. Su, nandito na si Ren Kun. Sumimangot si Su Qing, anong ginagawa niya dito? Nawawala siya. Haha, bakit ka pa nagtatago sa akin? Itinulak ang pinto ng opisina, at pumasok ang isang binata na natatakpa ng name tag at may hawak na rosas. Ren Kun, sino ang nagtanong sa iyo na pumasok? Ang magandang mukha ni Su Qing ay malamig, at ang pagkasuklam ay sumili sa kanyang mga mata. Xiao Qing, ilang araw na kitang hindi nakikita, mas kaakit-akit ka pa. Napatingin si Ren Kun sa dibdib ni Su Qing na may nabighaning tingin, at itinaas ang rosas, gusto mo ba? Ibigay ito sa iyo, panipit. Hindi sumagot si Su Qing, at mas naging malamig ang kanyang boses, anong ginagawa mo dito? Haha, nabalitaan ko na gusto mong maghanap ng bodyguard, kaya pinadalhan kita ng master. Pagkatapos magsalita ni Ren Kun, pumalakpak siya ng dalawang beses, pasok. Nang matapos magsalita si Ren Kun, pumasok ang isang matipunong binata, nakasuot ng itim na suit at itim na salaming pang-araw. Medyo nakakatakot ang itsura niya. Xiao Qing, hayaan mo akong ipakilala sa iyo ang kamangha-manghang taong ito. Naglingkod siya sa Langya Special Forces Brigade. Kilala mo ba si Langya? Ito ang pinalabas sa TV, ang pinakakahangahangang brigada ng espesyal na puwersa, at ni hindi niya kayang lumaban, mahigit isang dosina. Tanong, tinapik ni Ren Kun ang dibdib ng matipunong binata at ipinakilala ito. Spike, haha, nabasa mo na ba ang napakaraming nobela? Bago pa matapos si Ren Kun, isang mapanuksong boses ang narinig mula sa kanyang tabi. Nagdilim ang mukha ni Ren Kun, at lumingon siya kay Xiao Chen, anak, sino ka? Ako ang bodyguard ni Mr. Su. Bodyguard. Tumingin si Ren Kun kay Xiao Chen, ikaw lang. Oo, ako lang. Fuck, anong klaseng pusa at aso ang naglakas loob na lumabas bilang mga bodyguard? Ngumisi si Ren Kun, kinatanggal ka, umalis ka dito. Nagbago ang magandang mukha ni Su Qing, at nang magsasalita na sana siya, nakita niyang dahan ang tumayo si Xiao Chen, hayaan mo akong lumabas. Sino ka? Natigilan si Ren Kun, at saka nagalit. Damn it, may bodyguard na naglakas loob na kausapin siya ng ganito. Aaron, sirain mo siya para sa akin. Oo, nang makita ng matipunong binata na nagsasalita ang kanyang amo, humakbang siya at handa ng kumilos. Tumigil ka, malamig na sinabi ni Su Ching, Ren Kun, opisina ko ito, hindi lugar para kumilos ka ng ligaw. Xiao Ching, napakaraming manloloko ngayon, huwag kang magpaloko sa mga pusa at aso. Hiniling ko kay Aro na subukan siya at tingnan kung talagang kaya niyang maging bodyguard mo. Sinulyapan ni Su Qing si Xiao Chen at walang sinabi. Sa katunayan, gusto rin niyang malaman kung may dalawang brush ang lalaking ito. Ngayon, kung hahayaan natin itong Wolf Fang Special Forces Soldier na maging touchstone, baka may maisip tayo. Nang makitang hindi siya pinigilan ni Su Qing, tuwang-tuwa si Ren Kun. Hanggat ipinakita ni Aaron ang kanyang lakas at winasak ang hangal na ito, maaari siyang manatili sa tabi ni Su Qing. Pagdating ng oras, hoy, tingnan natin kung ano ang gagawin niya. Tumakas mula sa iyong sariling pagkakahawak. Sa pag-iisip nito, si Ren Kun ay lubos na nasasabik at ikanaway ang kanyang kamay, Aaron, fuck him for me. Mabangis na umiti ang matipunong binata, sumugod kay Xiao Chen, at sinuntok siya ng malakas. Wolf fangs, right! I'll be beat you into dog fangs! Nang tatama na ang kamao ng matipunong binata sa mukha ni Xiao Chen, gumalaw siya na parang kulog at sumuntok din. Boom! Nagsalpukan sa ere ang mga kamao ng dalawa, na nagdulot ng pijal na tunog. Sa sumunod na segundo, sumigaw ang matipunong binata at lumipad pabalik, tinamaan ng malakas si Ren Kun. Ouch! Bumaba ka dito at durugan mo ako hanggang mamatay! Natamba si Ren Kun sa lupa at sumigaw ng paulit-ulit. Hinawakan ng matipunong binata ang putol niyang palso at umakyat sa kabila ng sakit. Puno ng takot ang mga mata nito nang tumingin kay Xiao Chen. Dahan ang humakbang si Xiao Chen, tumapak sa dibdib ni Ren Kun, tumabi at nagtanong, Young Master Ren, tama ba? Ngayon sabihin mo sa akin, may lakas ba ako para maging bodyguard ni Mr. Su? Oh, dot boy, ano ba? Nasnap. Sinampal ni Xiao Chen si Ren Kun sa mukha, panatiliing malinis ang iyong bibig at huwag kagati ng bala. Huwag mong isipin na dahil ang iyong apelido ay Ren, maaari kang maging kusa. Naiintindihan mo ba? Halos mabaliw si Ren Kun sa sobrang sakit. Kailan pa siya na sa mukha? Ano ba? Nasnap. Isa pang sampal, at mas mahirap kaysa sa dati. Wala ka namang mahabang memorya diba? Kapag kausap mo ang mga magulang mo sa bahay, bakit hindi mo pag-usapan? You, dot boy, do you know who I am? Galit na sabi ni Ren Kun, hindi na naglakas loob naman Ire pa. Hoy, pwede ka bang mag-innovative ng konti? Maraming taon na itong biro, at ginagamit pa rin. Wala akong pakialam kung ano ang background mo, o kung sino ang iyong ama. I just want to ask you, do may lakas ako para maging bodyguard ni President Su? Kinagat ni Ren Kun ang kanyang mga ngipin, oo. Ang isang tao ay may kakayahang yumuko at magunat, ngunit kailangan niyang yumuko muna. Xiao Chen, bitawan mo siya. Sa wakas ay nagsalita na si Su Qing. Si Ren Kun ay may ilang background at hindi siya masyadong masaktan. Tumanggo si Xiao Chen, itinaas ang paa na umaapak kay Ren Kun, Young Master Ren, hanggat nandito ako, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa kaligtasan ni Mr. Su. Ngayon, kunin ang iyong Wolf Fang Special Forces, at lumabas ka na. Bumangon si Ren Kun sa lupa at tinitigan si Xiao Chen, na may masamang tingin, boy. Lumabas ka. Itinaas ni Xiao Chen ang kanyang kamao, natakot si Ren Kun na tumalikod at tumakbo palayo. Pagkatakbo ni Ren Kun palabas ng opisina, muling nagmula sa labas ang sigaw, Anak, hintayin mo lang ako, papatayin talaga kita. Ate Lan, lumabas ka muna, sabi ni Su Ching sa babaeng katulong. Okay, tumango ang babaeng assistant, sumulyap kay Xiao Chen, tumalikod at umalis. Sumara ang pinto ng opisina, umupo si Su Ching at tinitigan si Xiao Chen, ikaw ba ay, talagang magsasaka ng baboy? Oo nga pala, bakit ako nagsinungaling sayo? Tumango si Xiao Chen. Hindi siya nagsisinungaling, pero ang baboy, na binanggit niya ay hindi baboy na kumakain ng karne. Ibinuka ni Su Qing ang kanyang bibig. Gusto niyang itanong, napakahusay kaya ng magsasaka ng baboy. Gayunpaman, hindi na siya nagtanong pa. Ngayon lang, gusto niyang maunawaan ang isang bagay. Malakas man o mahina ang lalaking ito, kahit papaano ay isang bagay ang tiyak? iyon ay mapagkakatiwalaan siya kung hindi gagawin ng panganay na kapatid huwag mo siyang hayaang dumating higit pa rito paano makakahanap ng mahina ang nakatatandang kapatid na lalaki na nagmamahal sa kanyang sarili at sa kanyang nakababatang kapatid na babae upang tulungan siyang malutas ang kanyang mga problema sa pag-iisip nito gumawa siya ng desisyon Mr. Shaw mayroon ka bang tirahan sa Longhai hindi pa ngayon lang ako nakarating at uupa ako ng bahay bukas. Huwag kang mag-abala, sa amin ka nalang tumira. Ah, nanlaki ang mga mata ni Xiao Chen, namumuhay ng magkasama. Inilibot ni Su Qing ang kanyang mga mata, huwag kang mag-isip ng mali, ang pagsasama-sama ay para lang maprotektahan mo ang kaligtasan namin ng kapatid ko. Ahem, hindi ko sinasadya. Umubo si Xiao Chen, malaki ang tiwala mo sa akin. Wala akong tiwala sa'yo, pero may tiwala ako sa kapatid ko. Tumango si Xiao Chen, na may kakaibang tingin sa kanyang mga mata, hanggat nandito ako, paprotektahan ko kayo mga kapatid. Ano man ang problema ninyo, tutulungan ko kayong malutas ito. Okay, salamat Mr. Xiao. Nagpakita ng ngiti si Su Qing. Nabago na niya ang kanyang impression kay Xiao Chen. Haha, salamat sa wala, magkapatid kami ng kuya mo. Mr. Xiao. Su mas mabuting huwag mo na akong tawaging Mr. Shaw. Mukhang masyadong awkward. Tawagin mo na lang ako sa pangalan ko o Kuya Chen. Tumango si Suching, Shaw Chen, bagamat kayo at ang aking kapatid ay magkakasama, dahil pumunta ka sa Longhai City upang tulungan ako, hindi kita papayagang magtrabaho ng walang kabuluhan. Ang pansamantalang buwan ng sweldo ay libo, paano pa? panipi natigilan si Xiao Chen may sweldo pa pasaway talaga 'tong babaeng ta kung sa tingin mo ito ay masyadong maliit kung gayon no need 20000 is a lot nakangiting umiling si Xiao Chen pumunta siya dito dahil sa pangako ng lalaki hindi para sa pera kung gusto niyang kumita masasabi lang niya na 200 million ang annual salary niya at marami ang magmamakaawa sa kanya na pumunta nang makitang pumayag si Xiao Chen Tinawagan ni Su Ching ang babaeng assistant pagkatapos ng maikling chat at ipinaliwanag, Xiao Chen, lumagda ka muna sa kontrata kay Sister Lan. Kailangan ko ring harapin ang ilang bagay at maghintay hanggang makaalis sa trabaho, chat. Okay, tumango si Xiao Chen at umalis kasama ang babaeng katulong. Tumingin si Su Ching sa likod ni Xiao Chen at pinaikit ang kanyang mga mata. Kaya ba niya talaga? Sa sandaling lumabas ang balita, ito ay magiging isang malaking problema. Pagdating niya sa katabing opisina, umiwas ng tingin si Xiao Chen sa bilog na puwita ng babaeng katulong. Sister Lan, we can be considered half colleagues from now on. Let's get to know each other again. My name is Xiao Chen. Iniunat ni Xiao Chen ang kanyang kanang kamay at nakangiting tumingin sa babaeng katulong, isa itong mapanlokong babae. Ang coquettish ay minsan ay hindi isang mapanirang termino, ngunit isang komplementaryong termino na kumakatawan sa walang katapusang alindog. Bagamat hindi siya kasing ganda ni Su Qing, siya ay may magandang figura, at ang kanyang buong katawan ay puno ng mature na alindog, tulad ng isang hinog na peach. Ang isang kagat ay sapat na upang ang lahat ng lalaki ay hindi malilimutan. Xin Lan, katulong ni Mr. Su. Nakipagkamay ang babaeng assistant kay Xiao Chen, at pagkatapos ay ngumiti siya. Malinaw niyang naramdaman na marahang pinisil ng lalaki ang kamay niya, na may kaunting kalokohan, ngunit hindi naman masyado. Sister Lan, alagaan mo ako sa hinaharap. Binitiwan ni Xiao Chen ang kanyang kanang kamay at kinurbo ang mga sulok ng kanyang bibig, isang kawili-wiling babae. Ngumiti si Chin Lan at tumango, maupo ka muna at maghahanda ako ng kontrata para sa iyo. Hindi nagtagal, handa na ang kontrata, at pinirmahan ni Xiao Chen ang kanyang pangalan nang hindi man lang ito tinitingnan. Haha, ayaw mong tingnan. Hindi ka ba natatakot na contract of betrayal ito? Ibenta mo ang sarili mo sa isang kontrata. Kung maibibenta ko talaga ito kay Amelia Su, hindi ako maluluji. Pagkatapos ay ibenta mo ito sa akin. Ngumiti ng kaakit-akit si Qin Lan. Ibenta mo ito. Napatingin si Xiao Chen sa dibdib ni Qin Lan, na halos lumabas sa kanyang puting kamiseta, at ngumisi, mas magiging mas kumikita iyon. Beer inilibot ni Qin Lan ang kanyang mga mata kay Xiao Chen, ngunit hindi siya nagalit. Pagkatapos ng ilang maliit na pag-uusap, naging mas malapit ang relasyon ng dalawa. Nalaman din ni Xiao Chen ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ni Su Qing at ng kumpanya mula sa Qin Lan. Bagamat maraming problema, malabo pa rin niyang naramdaman na hindi ito ang mga pangunahing dahilan kung bakit tinawag ni Su Qing ang kanyang kapatid. Hindi niya ito maisip, kaya hindi na ito iniisip ni Xiao Chen. Pagkaraan ng mahabang panahon, natural niyang malalaman ito. Hindi nakita guguluhin. Uminom ka muna ng tsaa habang ako ang naghahawak ng mga dokumento. Tumingin si Xiao Chen sa isang malaking tumpok ng mga dokumento at nauutol, napakarami. Well, ito ay mga internal na dokumento ng kumpanya. Ipo-proseso ko ito at pagkatapos ay isusumit kay President Su. Oh, kinuha ni Xiao Chen ang isang kopya at binasa ito. Wala nang pakialam si Qin Lan sa kanya, ibinaba na lamang ang kanyang ulo at ginawa ang kanyang sariling negosyo. Pagkaraan ng halos limang minuto, inilagay ni Xiao Chen ang dokumento sa kanyang harapan, Sister Lan, ano sa palagay mo? Ha! Natigilan si Qin Lan, tiningnan ito ng mabuti, at nanlaki ang mga mata, nagkomento ka ba dito? Oo, wala akong masyadong alam sa kumpanya, kaya malawak na perspektibo lang ang masasabi ko. Para sa mga detalye, ikaw lang ang maaasahan ko, Ate Lan. Muli itong tiningnan ni Qin Lan at biglang itinaas ang kanyang ulo, medyo kumikinang ang kanyang mga mata. Nagulat si Xiao Chen, Sister Lan, bakit ganyan ka makatingin sa akin? mga talento, halika at tulungan ng kapatid na pangasiwaan ang mga ito. Pagkatapos magsalita ni Qin Lan, binigyan niya pa si Xiao Chen ng ilang kopya. Natahimik si Xiao Chen, Dam, ginagamit mo ba siya bilang isang libreng paggawa? Huwag kang ganyan, hintayin mo na lang si ate mag-dinner sa ibang araw. Lahat tama, tumanggo si Xiao Chen at sinimulan itong harapin muli. Makalipas ang dalawampung minuto, inilagay niya ang ilang mga dokumento sa harap ni Qin Lan. Natigilan si Qin Lan, napakabilis. Hindi ito nahawakan ng walang ingat, di ba? Ngunit pagkatapos niyang basahin ito, hindi na niya alam kung ano ang sasabihin. Pagkaraan ng mahabang panahon, nagawa niyang sabihin, narito ka ba para nakawin ang trabaho ko? Bago pa makapagsalita si Xiao Chen, tumunog ang telepono sa mesa. Kinuha ni Chin ang telepono, pumayag, at ibinaba ang telepono, maupo ka muna, bababa ako at kukuha ng surir. Ate Lan, ipaubaya mo sa akin ang mahirap na gawain ito at kukunin ko ito para sa iyo. Okay, maraming salamat. Pagkaalis ni Xiao Chen, muling kinuha ni Chin ang ilang mga dokumento, pinag-isipan ito, at pumunta sa opisina ng presidente. Xiao Qing, narito. Walang mga tagalabas sa paligid, kaya ibinigay ni Chin Lan ang dokumento kay Su Qing nang hindi tinawag si Mr. Su. Sister Lan, bakit ang bilis mo ngayon? Kinuha ito ni Su Ching at sinulyapan, Oy, hindi ito ang iyong sulat kamay, sino ang nagsulat nito? Xiao Chen, Sha. saglit na natigilan si Su Ching, pagkatapos ay tiningnan ito ng mabuti, nanlaki ang mga mata niya habang nakatingin dito, Sister Lan, siya ba talaga ang sumulat nito? Mapait na ngumiti si Chinlan at tumango, nagulat ka ba? Kung alam mo kung gaano katagal bago niya makuha ang mga dokumentong ito, tiyak na magugulat ka pa. Hanggang kailan? Mahigit dalawampung minuto. Natigilan si Su Qing, paano ito posible? Kahit para sa iyo, Sister Lan, malamang natatagal ito ng apat na po o limampung minuto, tama ba? Tama, and the handling may not be so perfect. Bagamat hindi niya naiintindihan ang kumpanya namin, sa lahat ng aspeto, napaka-perpekto, lalo na ang marketing department. Nagmamadaling kinuha ni Su Qing ang kopya mula sa marketing department at binasa itong muli. Talagang tulad ng sinabi ni Qin Lan, ito ay perpekto, at nalutas din ito ang isang problema na nagpasakit sa kanya ng ulo sa loob ng ilang araw. Xiao Qing, ang lalaking ito ba ay talagang kasama ng iyong kapatid? Mayroon pa bang ganoong mga talento sa hukbo? Tumingin si Su Qing kay Qin Lan at sinabi sa kakaibang tono, kung sasabihin ko ba na siya ay isang magsasaka ng baboy sa hukbo, maniniwala ka ba? Natigilan si Qin Lan, isang magsasaka ng baboy. Sa opisina, ang dalawang babae ay hindi masyadong kalmado, at si Xiao Chen, na nakatanggap ng express delivery, ay puno rin ng kuryusidad. Napakahigpit ng pagkakabalot nito. Baka sex toy na parang vibrator. Naisip niya ang sexing estilo ni Qin Lan, at isang imaheng hindi angkop para sa mga bata ang pumasok sa isip niya, at hindi niya maiwasang mapangiti ng masama. Nang bumalik si Xiao Chen sa opisina, nakabalik na si Qin Lan. Ate Lan, eto na. Kinuha ito ni Qin Lan at basta na lang itinabi, Xiao Chen, pwede ba akong makipag-usap sa iyo? Ano? Kapag okay ka na mula ngayon, paano kung pumunta sa lugar ng kapatid ko nang mas madalas at tulungan siya? Huwag kang mag-alala, hindi ko hahayaang mawala ang tulong mo. Ngumiti si Qin Lan na may kaakit-akit na tingin. Tiningnan ni Xiao Chen ang kaakit-akit na tingin ni Qin Lan at tinukso siya, Sister Lan, halikan mo ako at mangangako ako sa iyo. Bo, lumapit si Qin Lan sa mukha ni Xiao Chen at bahagya siyang hinalikan. Medyo natulala si Xiao Chen. Damn it, mas malakas ang babaeng ito kaysa sa inaakala niya. Okay na ba yun ngayon? Humalaklak si Qin Lan, tinitingnan ang hanggal na tingin ni Xiao Chen, isang flash ng pagmamalaki ang sumili sa kanyang mga mata. Hindi, kailangan mong halikan. Natigilan si Qin Lan, ang lalaking ito ay mas makapal ang balat kaysa sa inaakala niya. Ate Lan, halika rito, halikan mo ako. Ngumisi si Xiao Chen. Pumunta ka sa impyerno, itulak mo pa ang iyong sarili. Nakangiting nagmura si Qin Lan at iwinagayway ang kanyang kamay, umalis ka na rito, hinihintay ka ni Mr. Su. Sige, aalis na ako. See you later, Ate Lan. Mapaglarong ngumiti si Xiao Chen, at pagkalabas na pagkalabas niya ng opisina, nakita niyang lumabas si Su Qing dala ang kanyang bag. Umalis sa trabaho. Well, let's go. Sumakay ang dalawa sa elevator pababa at nakarating sa parking lot. Nang makita ni Xiao Chen ang itim na Maserati President, nagliwanag ang kanyang mga mata. Napansin ni Su Qing ang kanyang tingin at ibinato ang susi, buksan mo. Okay, ngumisi si Xiao Chen, kinaandar ang kotse, at dahanda ang nagmaneho patungo sa pinto. Bago pa man sila makarating sa pinto ay nakita na nila ang isang malaking grupo ng mga tao na nagsiagos mula sa labas, lumpung tao ang kabuuan, lahat ay may dalang mga patpat sa kanilang mga kamay. Sa harap ay si Ren Kun, kalahati ng kanyang mukha ay namamaga sa ulo ng baboy. May hawak siyang baseball bat at mukhang maharlika. Mr. Ren, tignan mo yung batang yan. Sa tabi niya, isang matipunong bodyguard na may benda sa palso ang tumuro sa Maserati at sumigaw. Si Ren Kun ay tumingin ng malapitan at sinabi na may mabangis na ekspresyon, ihinto ang sasakyan. Sumang-ayon ang lumpung gangster at sumigaw na nakaharang sa kalsada. Itinaas ni Ren Kun ang kanyang baseball bat at itinuro si Xiao Chen sa driver's seat ng Maserati, Boy, get the hell out of here. Nang makita ni Su Ching ang porma sayo na ito, nagbago ang kanyang ekspresyon, ano ang dapat kong gawin? Haha, kuwag ha, kang magalala, maupo ka. Napatingin si Xiao Chen kay Ren Kun na sumisigaw, ngumiti, at tumapak sa accelerator. Ang orihinal na mabagal na Maserati ay biglang bumilis at bumagsak pasulong na parang mabangis na hayop. Oh my god, si Ren Kun at ang iba pa ay sumisigaw sa takot habang nakatingin sila sa Maserati na sumusugod sa kanila, at si Sayazi ay nagtago sa gilid. Boss! Ang Maserati ay hindi bumagal, sumugod sa puwang sa karamihan ng tao sa napakabilis na bilis, at nawala sa kanilang paningin. Pagkatapos umalis sa kumpanya, bumagal si Xiao Chen at tumingin kay Su Qing, na namutla ang mukha, okay ka lang. Ha! Nakahinga ng maluwag si Su Qing at tinitigan si Xiao Chen na may kaunting takot, hindi ka ba natatakot na matamaan sila hanggang mamatay? Haha, alam ko na. Tumagal ng mahigit isang minuto para kumalma si Amelia Su, akala ko lalabas ka sa kotse at bubugin sila ngayon lang. Mas gusto kong kumbansihin ang mga tao na may dahilan kaysa kumilos. Talaga, hindi ko nakita. Inilibot ni Su Qing ang kanyang mga mata at may naisip, nga pala, ang bodyguard na si Ren Kun na dinala ay si Wolf Fang. Spike, haha, ang pamagat na ito ay ganap na gawa sa nobela. Ang isang tunay na matalas na talem ay hindi kailanman mapapalabas sa mundo. Oo, oh, tulad mo, tama. Oo, tumango si Xiao Chen at iniba ang paksa, Su Qing, ano ang pinagmulan ng Qin Lan? She is my good friend, what's wrong? Wala lang, hindi ko lang naramdaman na ordinaryong katulong siya ng presidente. She is an MBA from Harvard Business School. With her ability, she can work in any large domestic group company. However, she has been abroad all the time. After I started my business, I called her, hoping that she will come back para tulungan ako. Nang maglaon, nang pumayag siya, naglagay din siya ng kondisyon na hindi siya magsisilbing senior executive sa kumpanya, kundi magsisilbing assistant ko lang. Nagtaas ng kilay si Xiao Chen at gumiti, kakaiba ang babae. Alumni ba kayo? Naalala ko sinabi ng kapatid mo na nag-aral ka rin sa ibang bansa. Hindi, taga MIT ako. Okay, kayong lahat ay mga pang-akademikong master, na nagpapahiya sa isang hamak na tulad ko. Anong scumbag ang makakahawak ng ilang dokumento sa napakaikling panahon? Tumingin si Su Qing kay Xiao Chen at mabagal na sinabi. Ahem, hindi ba sinabi ni Libay na magiging kapakipakinabang ang aking likas na mga talento? At ang isang hamak ay hindi nangangahulugang wala siyang silbi, tama. Hindi na nagsalita pa si Su Ching. Malabo niyang naramdaman na ang lalaking ito ay parang isang mabigat na libro, at ngayon lang niya binuksan ang unang pahina. Mahaba pa ang mga araw, kaya huwag magmadali, dahan-dahan lang basahin, sa huli ay matatapos mo rin itong basahin. Makalipas ang kalahating oras, dumating si Maserati sa lugar ng tulip Villa at nagmaneho papunta sa looban ng isang villa. Baka nakabalik na ang aking nakababatang kapatid na babae. Binuksan ni Su ang pintu ng sala, pasok. Okay. Pagkapasok na pagkapasok ni Xiao Chen sa sala, narinig niya ang isang boses mula sa itaas, ate, sino siya? Tumangala si Xiao Chen at nakita ang isang batang babae na nakatayo sa tuktok ng hagdan. Siya ay matangkad at may mislan na mukha. Ang kanyang mga kilay ay medyo katulad ng kay Su ang kanyang hanggang balikat na buhok ay kinulayan ng manipis na apoy na pula, na ginawa ang kanyang hitsura ay medyo mas maluho. Walang pijal na ligaw at publisidad. Pagtingin ko sa ibaba, may nakita akong maliit na suspender belt, maliit na hot pants, at bilog na hita, puro puti at medyo nakakasilaw. Xiaoming, bumaba ka at ipapakilala kita. Kumaway si Su Qing. Bumaba ang babae at tumingin kay Xiao Chen, ate, boyfriend mo ba ito? Namula ang mukha ni Su Qing sa mga salita ng babae, ano ang pinagsasabi mo, moldite kang babae? Ang pangalan niya ay Xiao Chen, siya ang kasama ng panganay na kapatid, at pinagkatiwalaan siya ng panganay na kapatid na pumunta sa Longhai para protektahan tayo. Bodyguard, haha, masasabi mo yan. Ngumiti si Xiao Chen at Tumango Su Xiaomeng, tama ba? Hello, madalas kong naririnig na binabanggit ka ng kapatid mo. Wala akong kapatid, isang kapatid lang. Malamig na sabi ni Su Xiaomeng. Xiaomeng, sumimangot si Su Qing, kung sasabihin mo ulit iyon, magagalit ako. Sinulyapan ni Su Xiaomeng si Su Qing, itinikom ang kanyang mga labi, at wala nang sinabi pa. Xiaomeng, si Xiao Chen ay titira sa bahay mula ngayon. Ano? Sa bahay siya nakatira, nanlaki ang mga mata ni Su Xiaomeng, hindi. Bakit hindi? Nandito siya para protektahan tayo. Kung may pagtutol ka pa, hahayaan kong protektahan kanya ng personal at kasama ka sa pag-aaral. Hindi lamang si Su Xiaoming ang natigilan, ngunit maging si Xiao Chen ay hindi nakapagsalita. Personal na proteksyon, pumunta sa paaralan, ano ang nangyayari? Bakit hindi mo ako hilingin na samahan kita sa pag-aaral? Damn it. Hindi, ayaw kong sumama siya sa akin sa paaralan. Alam ko kung fo at hindi ko kailangan ng proteksyon niya. Malakas na tumutol si So Xiaomeng, na nagkamalay, bukod dito, maaaring hindi siya kasing lakas ng ako. Hindi napigilan ni Xiao Chen na matawa nang makita niya ang pononibik ni So Xiaomeng. Bakit ka tumatawa? Pinandilata ni So Xiaomeng si Xiao Chen, gusto mo bang makipagkompetensya Kung matalo ka, lumabas ka. Xiaomeng, ano ang pinagsasabi mo? Itigil ang paggawa ng gulo. Nagdilim ang mukha ni Su Qing. Nang makitang galit ang kanyang kapatid, tinitigan ng masama ni Su Xiaomeng si Xiao Chen at hindi na naglakas loob na magsalita pa. Xiao Chen, huwag kang tumulad sa kanya. Umupo ka ng casual. Aakyat muna ako at magpapalit ng damit. Sabi ni Su Qing kay Xiao Chen. Mabuti. Nang umakyat si Su Qing, muling tumalon si Su Meng. Anak, tanungin kita, nangangahas ka bang makipagkompetensya sa akin? Ayoko ng pambubuli ng mga bata. Ano? Sabi mo bata ako? Paanong bata pa ako? Sinulya pa ni Xiao Chen ang dibdib ni Su Xiaoming na may mapaglarong hitsura sa kanyang mukha, ang maliit na lotus ay nagpakita lamang ng matutulis na sulok nito, at ang dalawang scallop sa inihaw na itlog ay maliit kahit saan. Napansin ni Su Xiaoming ang tingin ni Xiao Chen, at nang marinig niyang muli ang mga salita nito, nagalit siya, ikaw bastard, ano ang sinabi mo? Ang maliliit na suso ay isang problema para kay Su Xiaoming. Madalas niyang nahihirapan sa bagay na ito. Ngayong inilarawan siya ni Xiao Chen bilang isang nilagang itlog, paanong hindi siya magagalit? Huwag kang excited. Ang sarap ng mga poached egg. Mas maganda pa sa egg pancakes, di ba? Nabaliw si Su Xiaoming at sinipa si Xiao Chen. Umiwas si Xiao Chen patagilid, bahagyang nagulat. May kakayahan ba talaga ang babaeng ito? Nagpraktis ka na ba ng taekwondo? Third degree black belt, natatakot ka ba? Huli na ang lahat, lalong naging mabangis ang opens iba ni Su Xiaoming. Bang bang bang, front kick, downward kick, side kick, turn side kick, 360 degrees turn side kick. Ang dalawang malalaking puting binti ni Su Xiaomeng ay sumambulat na may kamanghamanghang kapangyarihan. Ngunit ang ikinagulat niya ay gaano man siya kalakas, gaano man siya kabiles, o gaano siya kakaiba ang kanyang mga angulo, hindi niya kayang sakta ng kalaban. Masyadong mabagal pa rin ang takbo. Mas mabilis kung ituturo mo ang iyong mga daliri sa lupa at sesebog. Walang kamalay-malay na sinunod ni Su Xiaoming ang paraan na sinabi ni Xiao Chen na gamitin ang kanyang lakas. Gaya ng inaasahan, ang bilis ay mas mabilis, at ang opensa at depensa ay mas flexible. Hahataman na yan. Pwedeng turuan ang mga bata. Nguso. Malamig na sumungot si Su Xiaoming, hindi nagpakita ng pagpapahalaga, at sinipa ang leeg ni Xiao Chen gamit ang isa pang mataas na sipa. Nasnap. Hinawakan ni Xiao Chen ang bukong-bukong ni Su Xiaoming gamit ang kanyang kaliwang kamay. Napakakinas ng kanyang kamay na hindi niya maiwasang pisilin muli ito ng marahan. Ang sarap sa pakiramdam. Bitawan mo ako, gangster. Tumayo si Su Xiaoming sa lupa gamit ang isang paa at galit na sumigaw. Kung titigil ka sa pang-aapi sa akin, pakakawalan nakita. Ngumiti si Xiao Chen at tumangala sa malaki niyang puting legs. Sa kasamaang palad, nakasuot siya ng hot pants, hindi mixing palda. Nang marinig ito ni Su Xiaomeng, halos mabali ang kanyang mga ngipin. Napakawalan Jia ba nito? Sino sa atin ang nambo buli kanino? Pakakawalan mo ba? Kung hindi mo ako pakakawalan, kakagaitan mo ba ako? Patuloy na panunukso ni Xiao Chen sa batang babae. Kamatayan sa korte, marahan na sumigaw si Su Xiaomeng, at ang kaliwang binti na nakasuporta sa kanyang katawan ay biglang nagpwersa, lumipad ang kanyang katawan sa hangin, at sumipa patungo kay Xiao Chen. Ang mga mata ni Xiao Chen ay kumislap sa kasiyahan, binitawan niya ang bukong-bukong ni Su Xiaomeng, umatras ng ilang hakbang, at ang huli ay bumagsak ng matatag sa lupa. Stop! Stop fighting! Sabi mo hindi ka lalaban kung hindi. Kung gagawin mo ulit, sasabihin ko sa ate mo na sasamahan kita sa school at paprotektahan kita ng personal. Ikaw, ay kasuklam-suklam. Nagalit si Su Xiaomeng, ngunit hindi nang ahas na gumawa muli ng anuman. Hahaha, -ha -ha. buong pagmamalaking tumawa si Xiao Chen, binata, hindi kita makontrol. Anong pinagsasasabi mo? Ang saya-saya mo ba sa pakikipagchat? Bumaba si Su Qing mula sa itaas. Nagpalit siya ng isang set ng mga damit pambahay, na naging dahilan ng kanyang pagiging kaakit-akit. Haha, pinag-uusapan namin ni Xiao Meng ang tungkol sa paaralan. Ngumiti si Xiao Chen at sinasadyang tumingin kay Su Xiao Meng. Ang sinabi niya ay gusto kong bumalik sa paaralan upang maranasan ito. Nagbago ang ekspresyon ni Su Xiaomeng. Ang lalaking ito, napakawalan Jia. Oh, talaga. Actually, I also have this idea. The shopping mall is like a battlefield. Kahit walang usok, napakalupit pa rin, wala akong dapat ipag-alala. What I am most worried tungkol sa kaligtasan ni Xiaomeng. Well, Totoo na ang mga tao ngayon ay maaaring gumawa ng anumang bagay para kumita, ang pagkidnap sa mga miyembro ng pamilya, at iba pa ay lahat ng karaniwang pamamaraan. Tumabi sa kanya si Xiao Chen, na may pagsangayon sa kanyang mukha, at patuloy na tumatango. Tinitigan ni Su Xiao Meng si Xiao Chen ng nakamamatay na tingin, ano bang ginawa ng taong ito, gustong gawin. Nang sabihin ito ni Xiao Chen, lalong nag-alala si Su Qing, Xiao Chen, Handa ka bang pumasok sa paaralan upang protektahan si Xiaomeng? Sira, muling nagbago ang ekspresyon ni Su Xiaomeng. Alam niya na hanggat pumayag si Xiao Chen, tiyak na magagawa ng kanyang kapatid na makapasok sa paaralan ang lalaking ito. Lumingon siya para tingnan si Xiao Chen, at nakita niya ang huli na nakatingin sa kanya ng may pagmamalaki, na nagpangit muli ng kanyang mga ngipin, bastard, Mayamaya -maya ay ipapaalam ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Gayunpaman, hindi na talaga siya nang ahas na saktan si Xiao Chen ngayon, dahil sa takot na kapag sinabi ng lalaking ito, Okay, handa akong pumasok sa paaralan, ang kanyang magandang buhay ay matatapos, at ilang sekreto ay kailangang mabunyag. May mga ideyang pumasok sa kanyang isipan, huminga ng malalim si Su Xiaomeng, pinagdikit ang kanyang mga kamay sa likod ni Su Qing, at gumawa ng papuri at nagmamakaawa na kilos kay Xiao Chen. Ngumiti si Xiao Chen, Su Qing, sa totoo lang hindi ito nakakatakot gaya ng iniisip mo. Maganda pa rin ang domestic security. Sinubukan ko lang ang kakayahan ni Xiaoming. Sasanayin ko siyang muli kapag may oras ako. Walang problema sa pagprotekta sa sarili ko. Nakahinga ng maluwag si Su Xiaoming at tumulong, Oo, oh, oh, kapatid, huwag mong takuti ng iyong sarili. Paano magiging napakadilim ng lipunan? Bukod pa rito, ako ay isang third degree na black belt. Sinumang maglakas loob na guluhin ako ay bubugbugin ng buo sa sahig. Naghahanap ng ngipin. Nang makita ni Su Ching na pareho silang nagsasabi nito, tumanggaw siya, okay, Xiao Chen, kailangan mo pa ring mag-alala tungkol dito. Oo, gagawin ko. Tumingin si Su Xiaoming kay Xiao Chen at kinuyam ang kanyang mga kamao. Ikaw bastard, napakabanal mo sa harap ng iyong kapatid. Teka, tatanggalin ko talaga ang disguise mo at ipapaalam sa kapatid ko na isa kang mabahong huligan at palalayasin kita. Kasama mo, wala ako. Restaurant, sa harap ng hapag kainan. Kinagat ni Su Xiaoming ang kanyang chopsticks at tinitigan si Xiao Chen, na kumakain ng kanin. Lihim siyang nagmura sa kanyang puso, damgay, bakit hindi ka nabulunan hanggang sa mamatay? Su Qing, hindi ko akalain na ang isang magandang CEO na tulad mo ay kayang magluto ng napakasarap. Kinuha ni Xiao Chen ang isang piraso ng pagkain na may chopsticks at pinuri ito ng walang pag-aalinlangan. Haha, mahilig si Xiaoming ng pagkain, at gusto ko ring magluto para sa kanya, kaya nag-research ako at nag-sign up para sa ilang food classes. Ngumiti si Su Qing at tumingin sa kanyang nakababatang kapatid na babae na may mapagmahal na mga mata. Napakaswerte ko na nagkaroon ako ng kapatid na katulad mo. Hoy, Xiaomeng, bakit kinakagat mo ang chopstick mo at hindi ka kumakain? Tara, subukan mo itong hipon, napakasarap. Si Xiao Chen ay dumamput pa ng ilang hipon habang nagsasalita. Pinandilata ni Su Xiaomeng si Xiao Chen, dam it, halos kainin mo na lahat, bakit ako kakain ng isang piraso ng lana? At the same time, medyo naagrabyado siya, Dati masarap lang ang pinagluto ng kapatid niya, pero ngayon, may nakakainis na lalaki, na parang dinadala ang pinakamamahal niyang laruan. Bueno, hindi ito masama. Kumain pa, Xiaoming, oras na para lumaki. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, sinulyapan niya ang dibdib ni Su Xiaoming. Basag, kinagat ni Su Xiaoming ang kanyang chopsticks. Damn you bastard! Bibili ako ng laxatives bukas at itatay kahanggang sa masira ang anus mo at mapuno ng dugo ang sahig. Tingnan natin kung maglakas loob ka pa rin sa pagiging mayabang. Pagkatapos ng hapunan, inayos ni Suching ang isang lugar para manatili si Xiao Chen, isang guest room sa ibaba. Kahit na naniniwala siya sa karakter ni Xiao Chen, pagkatapos ng lahat, may mga pagkakaiba sa pagitan ng mga lalaki at babae, at mas mabuti na magkaroon ng isang medyo pribadong espasyo si Su Xiaoming ay hindi nagpahayag ng anumang opinyon sa bagay na ito, dahil mayroon na siyang plano, isang plano na magpapalabas kay Xiao Chen bukas. Sa makatuwid, sa kanyang opinyon, hindi mahalaga kung si Xiao Chen ay nakatira sa itaas o sa ibaba, ito ay isang gabi lang. Pagkatapos ayusin ni Su Qing si Xiao Chen, bumalik siya sa kanyang silid para maligo. Medyo pagod siya pagkatapos ng isang abalang araw. Nasnap, Napatalon si Su Xiaomeng, na nanunood ng TV, nang marinig niya ang tunog ng pagsara ng pinto sa itaas. Lumingon siya para tingnan ang guest room, ngumisi ng ilang beses, at umakyat sa kwarto niya. Nasaan ang mga tao? Lumabas si Xiao Chen sa guest room at tumingin sa paligid. Nakabukas ang TV, ngunit walang tao. Sa TV, isang Korean drama ang ipinapalabas. Hinawakan ng bida ang mukha ng pangunahing tauhang babae, pinagmasdan ng isa't isa, at pagkatapos ay nagsimula ng isang basang halik. Fuck, it's so naughty, no wonder walang puro bata ngayon, sira lahat sa mga Korean drama na to. Umiling si Xiao Chen, lumipat sa Animal World, at tiningnan ito ng may interes. Makalipas ang halos sampung minuto, bumaba si So Xiaoming mula sa itaas. Tumingin siya kay Xiao Chen na nakaupo sa sofa habang nanunood ng TV at nakakunot ang kanyang mga labi. Natutuwa pa kaya ang lalaking ito sa mga Korean drama. Ngunit nang lumipat ang kanyang mga mata sa screen ng TV, siya ay natisod at muntik ng mahulog sa hagdan. Sa screen, isang lalaking leon ang nakasakay sa isang babaeng leon, na gumaganap ng ilan sa mga pinaka-primitive na aksyon pag-aasawa. Ang lalaking leon ay umungal habang ginagawa ito, at paminsan-minsan ay ibinuko niya ang kanyang bibig at kinagat ang leeg ng babaeng leon na mukhang marahas. Ikaw, walang hiya ka, ganyan talaga ang tingin mo. Namula si Su Xiaomeng. Palihim na siyang nakakita ng mga tao, ngunit hindi pa niya nakita ang hayop na ito. Ha, natigilan si Xiao Chen. Ah, ang ibig mong sabihin ay ang leon, bakit napakawalan niya ito? Hindi mo ba naisip na ito ay nagpapakita ng isang uri ng primitive wild beauty? Ang ganda, ang ganda. Nagngagat ang ngipi ni Xiao Meng. Ang lalaking ito ay isang ganap na gangster. Kailangan natin siyang alisin sa lalong madaling panahon kung hindi, ang kapatid ko ay nasa panganib. Umiling si Xiao Chen. Naku, ang mga bata ngayon ay hindi marunong magpahalaga sa orihinal na kagandahan. Marunong lang silang manood ng mga walang kwentang Korean drama. Ikaw, ang isang mabuting babae ay hindi makikipag-away sa mga gangster. Galit na sabi ni Su Xiaomeng. Isa akong gangster at ipinagmamalaki ko. Humph, hindi kita kalokohan, sira ang switch ng ilaw sa kwarto ko, umakyat ka na at tulungan mo akong ayusin. Talaga, tumingin si Xiao Chen kay Su Xiaomeng na may hinala. Siyempre totoo, bakit ako nagsinungaling sayo? Hindi ka marunong mag-repair ng switch, di ba? Hindi ka man lang marunong mag-repair ng switch, bakit bodyguard ka? Naiinis na sabi ni Su Xiaoming. Natahimik si Xiao Chen. Ano ang kinalaman ng pagiging bodyguard sa pag-aayos ng mga switch? Bilasan mo, hindi pwedeng patayin ang mga ilaw, paano ako makakatulog sa gabi? Udyok ni Su Xiaoming. Sige, bumalik ka muna sa kwarto mo, at kukuha ako ng mga gamit. Well, nasa storage room sa labas yung toolbox. Aakyat muna ako. Tumingin si Xiao Chen sa likod ni Su Xiaomeng, nag-isip sandali, at pagkatapos ay bumalik sa guest room, pagkatapos ay kinuha ang mga gamit at umakyat sa itaas. Pagkapasok sa kwarto, tumingin si Xiao Chen sa paligid. Ang kwarto ni Su Xiaomeng ay hindi kasing cute gaya ng inaasahan. Kaunti lang ang mga manika sa malaking kama. Um, biglang nagliwanag ang mga mata ni Xiao Chen, black lace thong. Maghuhugas muna ako ng mukha, Ayusin mo lang yang switch. Nang makita ni Su Xiaoming na napansin ni Xiao Chen ang sinturon, nginisya niya ang kanyang puso. Naitapo na ang pain at ngayon ay oras na para bigyan ang isda ng pagkakataong kumain. Mabuti, pumasok si Su Xiaoming sa banyo, isinara ang pinto, idiniin ang kanyang mga tainga sa pinto, at nakinig ng mabuti sa nangyayari sa labas. Bastos ka, magsasakripisyo ako ng sinturon para makita mo kung kukuha ka ng cane. Pag nahawakan mo, mapahamak ka, ha? Nagmamalaki si Su Xiaoming sa kanyang mukha, at hindi niya maiwasang isipin ang eksena sa labas sa kanyang isipan hindi napigilan ni Xiao Chen na matukso, kinuha ang kanyang sinturon, at inilagay ito sa dulo ng kanyang ilong, at tapos, ah, it was so. He's so perverted, hindi ako makatingin sa kanya. Hindi, hindi, kahit wala na siyang balak kunin ang thang na iyon, sinuot pa rin niya iyon. Kung talagang sinisinghot ng lalaki, eh. Sa pag-iisip nito, hindi na siya makapaghintay, binuksan ang pinto ng banyo, nagmamadaling lumabas, at sumigaw, ikaw bastos, anong ginagawa mo? Inaayos ko ang switch para sa iyo. Patuloy na kinalikot ni Xiao Chen ang switch gamit ang screwdriver nang hindi nakataas ang ulo. Napatingin si Su Xiaoming sa eksenang nasa harapan niya at napatulala. Bakit iba ito sa inaakala niya? Inikot niya ang ulo niya at tinignan ang thong sa kama. Katulad ng dati, walang bahid ng paggalaw. Ikaw, ikaw. Kinagat ni Su Xiaoming ang kanyang mga ngipin. Gusto niyang magtanong ng malakas, lalaki ka ba? Itinaas ni Xiao Chen ang kanyang ulo at tiningnan ang ekspresyon ni Su Xiaoming. Lihim siyang ngumiti sa kanyang puso, ngunit tila blanco ang kanyang mukha, anong problema ko? Huminga ng malalim si Su Xiaoming at sinubukang kumalma, wala lang, naayos na ba? Malapit na. Pagkalipas ng ilang minuto, iniligpit ni Xiao Chen ang mga gamit, naayos na. Humakbang si Su Xiaoming at pinindot ang switch, pilit na ngumiti, hindi masama, mukhang may pakinabang din ang bodyguard mo. Kailangan, binuksan ni Su Xiaoming ang kanyang mga braso at nakangiting sinabi, kung gayon, yakapin ka namin ng isang magiliw na yakap at maaari tayong mamuhay ng mapayapa sa hinaharap peaceful coexistence. Okay, okay. Tuwang-tuwa si Xiao Chen at niyakap ng mahigpit si Su Xiaoming. Anak, kung sisigaw ako ngayon at hahayaan ang kapatid ko na makita kang hawak mo ako at kumikilos na parang gangster, sa tingin mo ba itataboy ka niya? Humiga si Su Xiaoming sa tabi ng tenga ni Xiao Chen at mapaglarong sinabi. Naglalaro na parang gangster. Nagulat si Xiao Chen at umiling, talagang gangster ang tawag mo sa ganoong purong yakap. Hayaan mong ipakita ko sa iyo. Nang matanto ni Su Xiaoming na may mali, nakarinig siya ng pop, natunog, at ang kanang kamay ni Xiao Chen ay hamampas sa kanyang kwitan at pinisil, tinatawag itong paglalaro ng huligan, okay. Gusto mong mamatay. Galit na galit si Su Xiaoming at tumama ang kanyang kanang tuhod sa pandiya ni Xiao Chen. Ito ang unang pagkakataon para sa kanya na mahawokon ang kanyang kwitan ng isang lalaki sa ganoong katanda. Napaatras si Xiao Chen ng dalawang hakbang at lumanghap ng malamig na hangin. Bata, napakalupit mo. Gusto mo talagang putulin ko ang mga anak ko. Kung maglakas loob kang hawakan ang puitan ko, sisirain kita. Stop! Kung gagawin mo ulit, sasabihin ko sa ate mo na pupunta ako sa school para protektahan ka. Ha? Tapos sasabihin ko sa kanya, magpuyat ka sa gabi at pumunta ka sa kwarto ko at muusyahin mo ako. Itinuro ni Xiao Chen ang toolbox, na bahagyang nagmamalaki, pumunta ako rito para ayusin ang switch. Sa tingin mo ba maniniwala ang kapatid mo? Kinagat ni Su Xiaoming ang kanyang mga ngipin, lumabas ka sa aking silid. Sige, aalis na ako, good night. Nang lumakad si Xiao Chen sa pintuan, huminto siya, nga pala, Xiaoming, sa palagay ko ay hindi ka bagay na magsuot ng black lace thong sa iyong edad. Hoy, mas bagay sa iyo si Katie o Ari. Sabi niya, pagkatapos noon ay mabilis niyang isinara ang pinto at tumakbo pababa. Natigilan si Sus Xiaoming, pagkatapos ay nagalit, hinawakan ang manika sa tabi ng kama, at senara ang pinto. You bastard, go to hell. Sa tingin mo ba madaling mabuli ang babaeng ito? Bukas na lang kita bibitawan. Ngumisi si Sus Xiaoming at naglabas ng maliit na video camera mula sa isang tagong sulok. Ngayon lang na-record ang lahat ng mga eksena. Kailangan lang niyang i-edit ang video at panatilihin lamang ang mga clip ni Xiao Chen na nakayakap sa kanya at hinawakan ang kanyang kwitan, at pagkatapos ay ibigay ang naprosesong video sa kanyang kapatid. Pagkatapos, Humph. Ngunit nang buksan niya ang camera, natulala siya. Ang screen ay puno ng mga snowflake at gulong mga karakter, at walang na-record. Sa guest room sa ibaba, naglabas si Xiao Chen ng electronic device na kasing laki ng mobile phone mula sa kanyang bulsa at mumisi, Girl, you are still a little immature. Is the American her a fake? Mula sa sandaling tinawag siya ni Su Xiaoming upang umakyat sa itaas para ayusin ang switch, naramdaman niyang may mali. Oo nga, pagpasok niya sa silid, may mga bitag sa bawat hakbang. Una ang G-string, pagkatapos ay ang camera, sunod-sunod na killer move. Buti na lang nakahanda at may her sa bulsa. Isa itong electronic device na espesyal na idinisenyo para sa mga ahente ng Amerika. Ito ay katulad ng isang recording cutter, ngunit ang paggana nito ay higit na mas malakas kaysa doon. Kapag nakaon na ang her, kahit anong recording o shooting equipment, lahat ay makikialam at hindi gagana ng maayos. Sa makatuwid, masaya siyang makipaglaro sa batang babae na ito. Hoy! hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ng batang iyon ngayon. Baka iiyak siya. Hindi mapigilan ni Xiao Chen na matawa, ngunit nang dumampi ang kanyang mga mata sa singsing -sing sa kanyang kaliwang kamay, isang malamlam na tingin ang sumilay sa kanyang mga mata. Kuya Su, nakilala ko na ang kapatid mo. Huwag kang mag-alala, paprotektahan ko sila. Walang sinumang mang makakasakit sa kanila maliban kung mamatay ako. Hinaplos ni Xiao Chen ang kulay abong singsing, -sing na tila inukit mula sa buto, at nagsalita sa mababa at matatag na tono. Ang bone ring na ito ay pagmamayari na niya mula pa noong bata pa siya, ayon sa matandang manghuhula, may hawak itong napakalaking sekreto. Kalahating buwan na ang nakalilipas, nakuha niya ang payo ng isang matandang manghuhula at pumunta sa naga upang subukang i-unlock ang sekreto ng bone ring. Ang taong kasama niya sa oras na iyon ay ang kapatid ni Su Qing, si Su Yunfei. Bilang resulta, namatay si Su Yunfei sa pagsisikap na iligtas siya. Noong naghihingalo na siya, binanggit niya ang tawag ng kanyang kapatid na babae at hiniling sa kanya na lumapit at tumulong sa paglutas ng problema. Kaya naman, pagkabalik mula sa naga, dumating siya sa lungsod ng Longhai bago siya gumaling mula sa kanyang mga sugat, natatakot siyang malate siya at nasa panganib si Sister Su Qing. Pero ngayon, mukhang hindi naman ganoon kalala ang sitwasyon. Old Su, pagkatapos kong tulungan ng kapatid mo na malutas ang problema, babalik ako sa naga para maghanap ng mga pahiwatig. Ang mga utang sa dugo ay dapat bayaran ng dugo. Kahit sino pa ang ibang partido o kung saang puwersa sila kabilang, gagawin ko, bayaran mo sila. Ang buong katawan ni Xiao Chen ay naglabas ng nagyayelong nakamamatay na aura, at ang kanyang mga mata ay napuno ng malamig na liwanag. Nang tumunog ang kampana, pinigilan niya ang kanyang layunin sa pagpatay at sinagot ang telepono. Kuya Chen, kamusta ka na dyan? Ang lahat ng pinakamahusay. O saan ka nakatira? Punta ka sa pwesto ko. Dito ako nakatira kasama si Su Qing. Nagsindi ng sigarilyo si Xiao Chen, Xiao Dao, paano mo ginawa ang mga bagay na hiniling kong gawin mo? Nakapili na tayo ng tatlong lugar, hinihintay na lang natin na magdesisyon si Kuya Chen. Well, pupunta ako dyan kapag may time ako bukas. Mabuti. Pagkatapos ibaba ang telepono, huminga ng malalim si Xiao Chen ng kanyang sigarilyo, tumayo at pumasok sa banyo. Walang salita buong gabi, at sa isang kisap mata ay madaling araw na. Bumangon si Xiao Chen bandang alas 6. Pagkatapos maghugas ng sarili, tahimik siyang umalis sa bilya at naglakad-lakad sa isang malaking bilog. Ito ang kanyang personal na ugali. Kapag dumating siya sa isang kakaibang kapaligiran, nais niyang laging maunawaan ito ng malinaw sa lalong madaling panahon, upang kung mayroong anumang emergency, maaari siyang tumugon sa pinakamaikling oras. Pagbalik niya sa bilya, bumangon na si Amelia Su at naghahanda ng almusal sa kusina. Nang marinig ang tunog ng pagbukas ng pinto, inilabas ni Su Qing ang kanyang ulo at nakitang si Xiao Chenyon. yun. Ngumiti siya at sinabing, lalabas para mag-ehersisyo sa umaga. Well, lumabas ako para mamasyal. Sandali lang, malapit na ang almusal. Haha, kailangan mo ba ng tulong ko? Hindi, kaya kung mag-isa. Habang nag-uusap ang dalawa, bumaba si Su Xiaoming mula sa itaas. Tumingin siya kay Xiao Chen at hindi niya napigilan ang pagiling ng kanyang mga ngipin. Kagabi, dalawang sunod-sunod na pamatay na galaw ang ginamit niya. Sa halip na ibaba si Xiao Chen, hinawakan siya sa puwitan. Sa sobrang galit niya ay hindi siya makatulog halos buong gabi. Hanggang sa nakatulog siya, hindi niya maintindihan kung bakit walang near record ang isang magandang kamera. Kasalanan kaya ni Xiao Chen. Ngunit paano niya ito nagawa? Lalo na nang maisip niya ang sinabi nito bago umalis, nangangati ang ngipin niya sa galit, napakasuklam. Hindi pinansin ni Xiao Chen ang pagngangalit ng ngipin ni Su Xiaomeng at ngiting binati, Xiaomeng, magandang umaga. Mahal kong kapatid. Well, wala akong kapatid na babae. Xiao Chen, sabihin mo sa akin ang totoo, responsable ka ba sa kamera? Pinandilatan ni Su Xiaomeng si Xiao Chen at hininaan ang boses. Lihim na ngumiti si Xiao Chen sa kanyang puso, ngunit puno ng pagkalito ang kanyang mukha, camera. Anong camera? Kamera sa kwarto ko. Nagpanggap si Xiao Chen na nabigla, ah! Xiao Ming, may camera ka pa ba sa kwarto mo? Madalas ka bang mag-selfie o ano? Hindi ito maganda at hindi ligtas. Nakalimutan mo na ba ang mga pornographic sex scandals nitong mga nakaraang taon? Umalis ka na dito, ikaw ang kumukuha ng malalaswang litrato. Buong pamilya mo ang kumukuha ng malal aswang litrato. Naikuyong ni Su Xiaoming ang kanyang kamao. Kung kaya niyang talunin ang lalaking ito, sinuntok na sana niya ito sa mukha. Ano ang pinag-uusapan ninyong dalawa? Lumabas si Su Qing mula sa kusina at inabot sa batang babae ang isang baso ng honey water. Haha, -ha, photography ang pinag-uusapan natin. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Xiao Chen, mahilig ka rin ba sa photography? Gustong-gusto rin ito ni Xiaomeng. Mas nakakapag-communicate ka. Puff. Si Su Xiaomeng ay humigup lang ng honey water at nang marinig niya ang mga salitang ito, bumulwak niya ito. Makipag-communicate pa. Ano ang dapat makipag-usap? Paano kumuha ng pornographicong larawan para sa komunikasyon? Xiaomeng, ano ang nangyayari sa iyo? Tiningnan ni Su Qing ang reaksyon ng nakababatang kapatid na babae at nalilitong tanong. Ahem, okay lang, nasasakal ako. Sabi ni Su Xiaoming para magtago. Drink slowly, you are such a big person. Ituloy niyo ang usapan niyong dalawa, at ipiprito ko ang mga itlog. Pinigilan ni Xiao Chen ang kanyang pagtawa at tumango, okay. Nang muling pumasok si Su Qing sa kusina, itinuro ni Su Xiaoming si Xiao Chen at galit na sinabi, Anak, hindi mo kailangang maging mayabang, tiyak na hahayaan kitang makaalis dito, Tiyak. Talaga, napakamot ng ulo si Xiao Chen, kung gayon, kailangan kong kausapin ang kapatid mo tungkol sa pag-aaral ko. Iiyak na si Su Xiaoming. Damn it, lalaki ba ang lalaking ito? Bakit mo ito gagamitin para banta ang iyong sarili? Diyos, gumawa tayo ng kulog at patayin ang taong ito. Xiaoming, you see, we have no grudges. How about we make a deal? Don't try your best to drive me away, and I won't go to school to make trouble for you. How about that? Imposible, kailangan kitang itaboy. Ibig sabihin walang dapat pag-usapan. Hindi. Oh, pagkatapos ay kakausapin ko ang iyong kapatid na babae. Sa palagay ko ay matutuwa siyang papasukin ako sa paaralan upang protektahan ka ng personal. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tumalikod siya at naglakad patungo sa kusina. Nang makita ito ni Su Xiaomeng, nabalisa siya, ikaw bastard, bumalik ka rito. Anong tawag mo sa akin? Lumingon si Xiao Chen at nagtaas ng kilay. Bastard, hindi, Xiao Chen. Kahit gaano kalaki o kaliit, kailangan mo akong tawaging Kuya Chen, alam mo ba? Hahalikan kita, Tito. Hindi na napigilan ni Su Xiaoming ang kanyang galit. Oh, pwede mo akong tawaging Uncle Chen, pero medyo mabilis akong lumaki sa henerasyong ito. Ay, fuck! Halos mawala ng hininga si Su Xiaoming at mabulunan hanggang mamatay. Hindi magandang ugali para sa isang babae ang gumamit ng masasamang salita. Well, kailangan kong kausapin ang kapatid mo tungkol dito. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, nagkunwari siyang pumunta ulit sa kusina. Hindi pinansin ni Su Xiaoming ang kanyang galit at nagmamadaling tumayo sa harapan ni Xiao Chen. Lumambot ang kanyang tono at sinabing, hindi ba okay lang kung hindi kita itataboy? Hindi tayo magkaaway. Ito ay gumana ngayon, ngunit hindi ito gumagana ngayon. Kung ganoon, anong gusto mo? Tawagan si Kuya Chen para pumunta at makinig. Medyo mayabang nasabi ni Xiao Chen. Ano, hindi sumisigaw. Kinagat ni Su Xiaoming ang kanyang mga ngipin at ikinuyom ang kanyang mga kamao, at sa wakas ay huminga ng malalim at sinabing, Kuya Chen. Louder, hindi maganda ang signal, hindi kita marinig. Pinigil ni Su Xiaoming ang galit na maaaring matuyo ang karagatang pasipiko, at malakas na sinabi, kapatid na Chen. Oy, pagsang-ayon ni Xiao Chen, tingnan mo ang ganda nito, bakit kailangan mong maging tense? Diba? Pilit na pinalabas ni Su Xiaoming ang isang pangit ng ngiti, ngunit isinumpo sa kanyang puso, damn bastard, umupo na lang tayo sa asno at basahin ang songbook, Makikita natin. Makalipas ang ilang minuto, umupo silang tatlo sa paligid ng hapagkainan, masayang kumakain ng almusal, at least, ganyan ang itsura. Pagkatapos kumain at magayos sandali, silang tatlo ay nagmaneho palabas ng bilya, ipinadala muna si Su Xiaoming sa paaralan, at pagkatapos ay nagtungo sa kumpanya. Xiao Chen, medyo perwisyo at suwail si Xiaoming. Huwag kang tumulad sa kanya. Pagkababa ni Su Xiaoming sa kotse, sinabi ni Su Qing kay Xiao Chen. "No, I think this girl is pretty good. As for being rebellious, sino bang hindi naging rebellious at this age?" Ngumiti si Su Qing at inibo ang paksa, "Na pag-usapan ko ito ni Sister Lan kagabi. Pumasok ka sa kumpanya bilang personal bodyguard ko at kabilang sa security department. Ano sa palagay mo?" "Wala akong opinion. Well, for the specific matters, you can just follow her arrangements pagdating natin sa company. Okay. Tumango si Xiao Chen, nag-isip sandali, at nagtanong, Su Qing, anong klaseng problema ang naranasan mo? Bahagyang nagbago ang mga mata ni Su Qing, ngunit hindi nagtagal ay bumalik sa normal, nakatanggap ako ng nagbabantang sulat kanina. Pagbabanta ng sulat, sinong nagbigay sayo? Hindi ako sigurado. May target ba ng hinala? Hindi, ibig sabihin wala tayong magagawa maliban sa passive defense. Tumango si Su Qing, well, kaya ngayon na lang tayo maghintay. Okay, walang magawa si Xiao Chen at nagmura sa kanyang isipan, damn it, mas mabuting magpakita ka ng maaga, huwag mo akong hintayin ng matagal. Sinulyapan ni Su Qing si Xiao Chen gamit ang kanyang peripheral vision, at bamantong hininga sa kanyang puso hindi sa hindi ko sasabihin sa iyo ang tunay na problema, ngunit ang bagay na ito ay nagsasangkot ng labis. Kapag nalik ito, malamang na magiging isang marahas na bagyo. Ilang sandali pa ay may kanya-kanyang iniisip ang dalawa, at walang nagsasalita. Pagkarating sa kumpanya, nagsalita si Su Qing ng ilang salita at nagsimulang maging abala, habang si Xiao Chen ay dumating sa opisina ng assistant. Ate Lan, ang ganda-ganda mo ngayon nang makita ni Xiao Chen si Qin Lan, hindi naiwasang lumiwanag ang kanyang mga mata. Ngayon, nakasuot si Qin Lan ng itim na damit na nag-outline ng napakagandang arko at pinatingkad ang kanyang sexy na estilo. Bakit hindi ba maganda si Ate kahapon? Nagkukunwaring galit na tanong ni Qin Lan. Of course not. Si Sister Lan is beautiful any day and always so charming walang pag-iisip na puri ni Xiao Chen sa mga babae at ibinuka na lang ang bibig. Haha, pwede kang magsabi ng magagandang bagay para suyuan ako. Napangiti si Qin Lan, maupo ka, sinabi na sa iyo ni Mr. Su, tama ba? Well, nasabi ko na lahat, wala akong tutol. Huwag kang mag-alala, bagamat nasa ilalim ka ng security department, wala ka sa jurisdiction ng security department. Mayroon kang dalawang pinuno, ang isa ay si President Su. Ano naman yung isa? Yung isa ay ako, Hajijek. Sinulya pa ni Xiao Chen ang dibdib ni Qin Lan na nanginginig sa kakatawa at ngumisi. Sister Lan, bilang pinuno, hindi ka ng mga unspoken rules para sa akin, tama ba? Kung gayon, depende ito sa iyong pagganap. Ang mga mata ni Qin Lan ay kasing akit ng seda. Hoy, kailangan kong kumilos ng maayos. Matapos magbiro sandali ang dalawa, ipinakilala ni Chin Lan ang sitwasyon ng Departamento ng Seguridad kay Xiao Chen. Ang Security Department ay kaanib sa Administrative and Human Resources Department. Mayroong higit sa limampung tao sa kabuuan, ngunit karamihan sa kanila ay nakatalaga sa pabrika. Mayroong higit sa dalawampung tao dito sa kumpanya, at sila ang namamahala sa isang security supervisor. Nandoon din ang opisina mo sa security department. May opisina pa ba ako? Of course, but it's temporary over there. You can come back here after the office next me is empty. Hoy, hindi mo naman kailangang magtrabaho ng gusto, di ba? Hindi ba pwedeng iisang opisina lang tayo? Sabi nga sa kasabihan, kung magkapareha ang mga lalaki at babae, hindi nakakapagod ang trabaho. Especially Xiao Chen binigyang diin ang salitang gan. Ikaw bata, sinasamantala mo na naman ako. Inilibot ni Qin Lan ang kanyang mga mata kay Xiao Chen, hindi na ako magsasalita ng kalokohan sa iyo, ipapadala kita para mag-ulat. Huwag mo nang trouble man si ate Lan, kaya ko namang pumunta mag-isa. Tumango si Qin Lan, okay, pumunta ka doon at tatawagan ko ang security director. Okay, umalis si Xiao Chen sa opisina ng assistant, pumunta muna sa banyo, at saka naglakad patungo sa security department. Makalipas ang mahigit sampung minuto, dumating si Xiao Chen sa labas ng security department, nagbigay ng magiliw ng ngiti sa kanyang mukha, at binuksan ang pinto. Sa opisina, may isang payat na binata na nakasuot ng uniforme ng seguridad na nakaupo, naglalaro sa kanyang mobile phone na nakayuko. Pagkatapos marinig ang tunog, itinago niya ang telepono at kinakabahang tumingin kay Xiao Chen, ikaw, sino ka? Panipi. Hello, My name is Xiao Chen. I'm here to report to the security supervisor. Ah, ikaw ba si Xiao Chen? Hello, hello, my name is Ding Li, and everyone calls me Nail. Nagmamadaling tumayo ang payat na binata, na medyo nahihiya. Ngumiti si Xiao Chen, Ding Li. Nasaan ang iyong kuya Shu Wencheng? Hehe, napakamot ng ulo si Ding Li, baka sa mukha niya ang pagpipigil at pagkahiya. Ding Li, bakit ikaw lang ang nasa opisina? Nasaan ang iba? Tumingin si Xiao Chen sa paligid at nagtanong. Nang marinig ito ni Ding Li, may naisip siya at nagbago ang kanyang mukha, Xiao Chen, lahat sila ay nag-eehersisyo sa gym. Hiniling ka ni Manager Liu na pumunta sa gym para hanapin siya. Oh, saan ang gym? Ako, ihahatid kita roon. Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Ding Li, Xiao Chen, Kapag nakilala mo si Director Liu, dapat mong ibaba ang iyong poster. Eh. Natigilan si Xiao Chen, anong nangyari? Let's go! Napabuntong hininga si Ding Li, na tinutumbok ni Manager Liu, hindi magiging madali ang buhay. Tumango si Xiao Chen at sinundan si Ding Li patungo sa gym. Remember, you must lower your posture and endure the calm for a while. Pagdating nila sa pinto ng gym, nagbigay pa si Ding Li ng ilang tagubilin. Ngumiti si Xiao Chen. Nakikita niya ito. Medyo mahiyain ang lalaking ito. Malamang nabuli siya sa security department. Itinulak ni Ding Li ang pinto ng gym na may nakakabigay puri ng iti sa kanyang mukha. Director Liu, nandito si Xiao Chen. Nang marinig ang boses ni Ding Li, ang lima o anim na binata na nag-eehersisyo ay tumingin sa pinto. Ikaw ba si Xiao Chen? Isang matipunong lalaki sa edad na 30s ang tumingin kay Xiao Chen na may mapanuksong mga mata. Oo, siya lang, nagmamadaling sabi ni Ding Li. Did I fucking ask you? Go and bring me a bottle of water. Saway ng lalaki. Pinigil ni Ding Li ang huling kalahati ng kanyang pangungusap at tumango ng duwag, kukunin ko kaagad. Napakunot ang noon ni Xiao Chen nang makita ang eksenang ito, ngunit hindi siya nagsalita. Anak, may itatanong ako sa'yo, ikaw ba si Xiao Chen? Oo, ako nga. Tumanggo si Xiao Chen, humarap sa mapanuksong tingin ng lalaki, sino ka? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, biglang tumahimik ang gym, at ang lahat ay medyo natigilan. How dare this guy talk to Liu Yan Luo like this? Lalo na si Ding Li, nakukuha na sana ng tubig, pinagpawisan ng malamig, tapos na, tapos na. Galit na galit ang lalaki at pinandilatan si Xiao Chen, ako ang security director ng security department, Liu Dakua. Nako, si manager Liu pala. Ngumiti si Xiao Chen, walang galang. Boy, I find you very unpleasant, you know that. Malamig na sabi ni Liu Dakua. Haha, alam ko, mas gwapo ako sayo, normal lang na ayaw mo sa akin. Emf bilang bodyguard ni Mr. Su, ang alam mo lang ba magsalita, Pinigilan ni Xiao Chen ang ngiti sa kanyang mukha, so alam mo rin na ako ang bodyguard ni Mr. Su, hindi ang iyong security guard. Nagbago ang mukha ni Liu Dakuwa at malungkot niyang sinabi, bilang pinuno ng Departamento ng Seguridad, kailangan kong maging responsable para sa kaligtasan ni Pangulong Su. Sa makatuwid, kailangan kong magsagawa ng pagtatasa para sa iyo sa ngalan ni Pangulong Su. Kung bumagsak ka sa pagtatasa, Pagkatapos ay pupunta ako kay Mr. Su at sasabihin sa iyo na mawala ka. Tumingin si Xiao Chen kay Liu Dakuwa at biglang nagtanong, Hoy, Manager Liu, may asawa ka na ba? Hindi. Kung ganoon ay mayroon ka bang mga nakakatandang kapatid na babae? Natigilan si Liu Dakuwa. Bakit biglang nagtanong ang lalaking ito? Gayunpaman, umiling pa rin siya, hindi. Tapos nagulat ako, hindi kita niloko, at hindi ko ginahasa ang kapatid mo o kapatid mo. Bakit mo ako pinupuntirya? Walang magawang sabi ni Xiao Chen. Galit na galit si Liu Daokua. Halos isang buwan na akong nagtatrabaho bilang driver at bodyguard para kay Su Qing sa Mail Gobi. Pinlano ko lang na magkaroon ng pangmatagalang relasyon, at tumalon ka para nakawin ang trabaho ko. Hindi ko target mo, sino? Siyempre, hindi niya sasabihin ang mga salitang ito. Sinabi niya ng may tuwid na mukha at matuwid, hindi kita pinupuntirya, ngunit iniisip ko ang kaligtasan ni Mr. Su. Halika, huwag kang makulit at magtayo pa rin ng Memorial Arch. Sabihin mo sa akin, paano mo gustong maases? Medyo naiinip si Xiao Chen, at ayaw niyang tapusin ito. Kung gusto mong maging bodyguard ni Mr. Su, dapat ay mayroon kang malakas na kakayahan sa pakikipaglaban. Kaya, plano kong hayaan ang mga kapatid mula sa Departamento ng Seguridad na makipagkumpetensya sa iyo upang makita kung mayroon kang tunay na kakayahan. Sinabi mo lahat yan, di ba gusto mo lang akong bugbugin? Okay, I accept the challenge, but I have to warm up first. Nang makita ni Liu Dako na pumayag si Xiao Chen, nakaramdam siya ng saya. Anak, ipapaalam ko sa iyo ang mga kahihinatnan ng pagkakasala sa akin, Liu Yanluo, sa isang minuto. Okay, I'll give you five minutes to warm up. Is that enough? Hindi, dalawang minuto lang. Tumalun si Xiao Chen sa pwesto ng ilang beses at nag-stretch exercise. Xiao Chen, paano ka papayag? Lahat sila ay napakakapangyarihan, lalo na si Director Liu, na nagmula sa hukbo. Medyo nabalisa si Ding Li nang makita niyang tinatanggap ni Xiao Chen ang assessment. Bagamat maliit ang boses ni Ding Li, nahulog pa rin ito sa pandinig ni Liu Daokoa. Umirap siya, Nail, hinahanap mo ba si kamatayan? Umalis ka dito at haharapin kita mamaya. Nanginginig si Ding Li at hindi na naglakas loob na magsalita, ngunit pinaalalahanan pa rin niya si Xiao Chen sa kanyang mga mata na huwag makipag-away sa kanila. Nakaramdam ng init sa kanyang puso si Xiao Chen. Bagamat mahiyain ang lalaking ito, isa pa rin siyang mabuting tao at isa siyang mabuting kaibigan. Huwag kang mag-alala, okay lang. Ngumiti si Xiao Chen kay Ding Li, sinulyapan ang mga kabataang lalaki na sabik na sumubok, naglakad papunta sa sandbag sa tabi niya, at sinipa ito ng ilang beses. Anak, dalawang minuto na ang nakalipas, tapos ka na bang mag-warm up? Hinimok ni Liu Daokua, hindi na siya makapaghintay na makita si Xiao Chen na brutal na pinahirapan. Ang mga lalaking ito sa gym ngayon ay ang pinakamay kakayahang elite sa security department. Kahit na siya ay mula sa isang special forces unit, hindi siya nang ahas na sabihin na tiyak na matatalo niya sila. Sa makatuwid, sa kanyang opinyon, si Xiao Chen ay patay na. Nang makita ng mga kabataang lalaki sa tabi nila ang tingin na ipinadala sa kanila ni Liu Doku, lahat sila ay naikuyom ang kanilang mga kamao at nagsimulang sumigaw. Anak, bilasan mo, itigil mo ang mga mancha ng tinta. Oo, bakit gusto mong maging bodyguard ni Mr. Su? Bubugbugin kita mamaya at makita kung gaano kakawalan Gia bilang bodyguard. Fuck, let alone a bodyguard, I'm not even qualified to be a security guard. Nakikinig sa hiyawan ng mga kabataan, mapaglarong umiti si Xiao Chen. Siya ay orihinal na medyo tamad, ngunit bigla siyang naging parang isang espada na hindi nakatabing, na nagpapakita ng kanyang walang katulad na talas. Boom! Ang kanang paa ni Xiao Chen, tulad ng kulog, ay sumipa ng malakas sa sandbag, na gumawa ng mapurol na tunog. Sa sumunod na segundo, ang orihinal na napakalakas na sandbag ay biglang sumabog mula sa gitna, at ang bakal na buhangin ay lumipad palabas at nagkalat sa buong sahig. Gah! Biglang tumigil ang sigawan, at ang lahat ay napatingin sa sumasabog na sandbag dahil sa gulat. Paano ito posible? Kumpleto na ang warm-up. Now we can start. Sinong gustong makipag-away sa akin? Si Xiao Chen ay hindi tumingin sa mga sumasabog na sandbag, ngunit tumingin kay Liu Daku at sa iba pa, ang kanyang tono ay napakadamana. Ang kanyang boses ang gumising sa mga natulala. Ang pagsipa sa sandbag ay sumabog, na tila nakakatakot sa kanila. Paano kung magsama-sama kayong lahat? Itinuro ni Xiao Chen ang ilang kabataan, hamanin ko kayong lahat. Ilang mga kabataan ang lahat ay umiling. Biro lang. Kaya nilang ng mga sandbag ng isang sipa. Kung sinapak nila ang kanilang mga sarili, hindi ba't walang silbi? Nang makitang natakot ang kanyang mga tauhan, mukhang pangit si Liu Dokua, ano ang kinakatakutan mo? Mayroon bang ilang tao na hindi kayang talunin siya? Ngayon na ang oras para ipahayag mo ang iyong katapatan kay Mr. Su, magsama-sama ka. Maraming kabataan ang hindi nasisiyahan, ngunit hindi nila napigilan ang kanilang mga nakatataas na magsalita, kaya nakagat lamang nila ang bala at sumugod kay Xiao Chen. Boom! Ang binata na sumugod sa harapan ay sinipa ni Xiao Chen. Kaagad pagkatapos, siya ay parang tigre sa gitna ng mga tupa, ang kanyang mga kamay na bakal ay bamuka at sumara, nagwawali sa lahat ng direksyon. Sa loob lamang ng sampung segundo, lima o anim na kabataan ang bumagsak lahat sa lupa at nagsisigawan. Kahit na hindi ginamit ni Xiao Chen ang kalahati ng kanyang lakas para pigilan silang mabali ang kanilang mga buto at kalamnan, ang sakit sa kanilang mga katawan ay hindi matiis. Nagbago ang ekspresyon ni Liu Daokua. Bakit ang lakas niya? Director Liu, lahat sila ay nagsinungaling, narito ka ba ngayon? Napatingin si Xiao Chen kay Liu Daokua ng pagalit. Muling nagbago ang ekspresyon ni Liu Daokua. Bagamat ayaw niyang umahan para humingi ng pang-aabuso, kung hindi siya aaksyon, anong prestihiyo ang mayroon siya sa Departamento ng Seguridad? Sa pag-iisip nito, umungol siya at sumugod ng nakakuyom ang mga kamao, Anak, lalabanan kita ng tatlong daang round. Boom! Si Xiao Chen ay sumuntok at nabangga ang kamao ni Liu Dakoa. Bahagya siyang nagulat. Ang taong ito ay talagang may kakayahan, higit na mas mahusay kaysa sa copycat na Wolf ng Special Forces na dinala ni Ren Kun. Nagbanggaan ang dalawang kamao, at ilang ulit na nang inig ang mukha ni Liu Dakoa. Halos mapaiyak siya sa sobrang sakit ng kamao niya. Gayunpaman, nagpipigil pa rin siya at mabilis na sinipa palabas ang kanyang kanang paa, dumiretso sa mahalagang bahagi ng dibdib ni Xiao Chen. Boom! Dumating si Xiao Chen mula sa likuran at nauna. Isa ring head-on collision. Nagbanggaan ang kanang mga paa nila, na nagdulot ng mapurol na tunog. Nang inag ang kanang paa ni Liu Daokua, huminga siya ng malamig na hangin at pasuray-suray na pabalik. 300 rounds. Haha, ha, tapusin na natin ang tatlong rounds. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, humakbang siya pasulong gamit ang kanyang kaliwang paa at tinamaan ang tiyan ni Liu Dokuwa gamit ang kanyang kanang kamao. Ah, napasigaw si Liu Dokuwa at naramdaman niyang parang tinamaan ng sledgehammer ang tiyan niya. Lumipad siya pabalik at tumama sa lupa ng malakas. Director Liu, nakapasa na ba ako sa assessment? Lumapit si Xiao Chen kay Liu Daoko at tiningnan siya ng may pagkukunwari. Pumasa, lumipas. Hinawakan ni Liu Dako ang kanyang chan, ikinulong ang kanyang baywang, at sinabi habang pinipigilan ang sakit. Haha, tanggap ko na. Nagkunwaring itinaas ni Xiao Chen ang kanyang mga kamay, sinulyapan ang lahat, at nakangiting sinabi, ang aking pansamantalang opisina ay matatagpuan sa Departamento ng Seguridad. Magkakasama na tayong lahat mula ngayon. Sana ay magkasundo tayo. Dun wag mo akong aybuli bilang bagong dating. Nang marinig ito, maliban kay Dingli, nagmura ang lahat sa kanilang mga puso. Sinong nang ahas na aybuli ka mula kay Mail Gobi? Okay, tapos na ang report. Aalis na ako. Ipagpatuloy mo ang pag-eehersisyo mo. Aalis na sana si Xiao Chen nang may maisip siyang muli at itinuro si Ding Li, at saka, paprotektahan ko siya mula ngayon. Ako ayoko nang may bubuli ulit sa kanya, siya. Xiao Chen, ako, biglang namula ang mga mata ni Ding Li. Halika, tulungan mo akong maglinis ng opisina. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Okay, masiglang tumango si Ding Li at mabilis na sumunod kay Xiao Chen. Tumingin si Liu Dacua sa likod ni Xiao Chen, naging mabisyo ang kanyang mga mata, anak, malayo pa ang ating pupuntahan, maya maya papatayin kita. At Ding Li, kuwag Ku mong isipin na sa suporta ni Xiao Chen, maaari kang maging tao. Sa paningin ko, aso ka pa rin na pwedeng ay buli. Bumalik sina Xiao Chen at Ding Li sa opisina ng security department, at medyo nasasabik pa rin ang huli. Kuya Chen, totoo ba ang sinabi mo? Of course it's true. Don't be afraid of them in the future. Kung may nang aapi sa'yo, sabihin mo lang. Oo. Tumango si Ding Li at seryosong sinabi, Kuya Chen, simula ngayon, ikaw na ang panganay na kapatid ng aking Ding Li. Haha, ano ang gusto mong gawin ni Kuya Kiang? Nagbiro si Xiao Chen. Napakamot ng ulo si Ding Li, Kuya Chen, hindi ko kilala si Brother Kiang. Mula ngayon, ikaw lang ang nakikilala ko, Kuya Chen. Okay, basta mananatili ako sa longhay ng isang araw, paprotektahan kita sa isang araw. Tinapik ni Xiao Chen si Ding Li sa balikat, ngunit masyado kang mahiyain. Kailangan kong humanap ng mga pagkakataon para sanayin ang iyong tapang sa kinabukasan. Nagkibit balikat si Ding Li, na para bang nahihiya siya sa kanyang pagiging mahiyain, sinabi ng tatay ko na ako ay likas na duwag at mahiyain. Kuya Chen, maaari ba akong maging matapang? Haha, ha, hindi kita matutulungang lumaki kung maliit ka, pero matutulungan kita kung mahiyain ka, sabi ni Xiao Chen na may masamang ngiti. Kung gayon, makikinig na ako kay Kuya Chen mula ngayon. Gagawin ko ang anumang ipagawa sa akin ni Kuya Chen. Okay, let's not discuss this for now. Where is my office? Nang marinig ito ni Ding Li, medyo kakaiba ang tingin niya at itinuro ang isang pinto, yung isa. Hindi napansin ni Xiao Chen ang ekspresyon ni Ding Li. Lumapit siya para buksan ang pintu, at agad na nagdilim ang mukha niya, opisina ko ba ito? Ang nakakapansin ay ang mga mesa at bangko na nakatambak na random, na may patong ng alikabok sa mga ito. Lahat ng uri ng basahan ay nasa lupa, nakatambak ng mga bote ng beer, bote ng inumin, at iba pa. Bukod dito, mayroon ding ilang pares ng mabahong sapatos. Nakatayo sa pintuan, naaamoy ni Xiao Chen ang amoy. "Ahem, ito ang utility room ng security department. Sinabi ni Manager Liu na gagawa siya ng opisina para sa iyo," mahinang sabi ni Ding Li. Muling nagdilim ang mukha ni Xiao Chen, ano pa ang sinabi niya? Siya, sinabi rin niya na kung sasama ka, ipapadala ka sa ospital. Ang utility room na ito ay hindi gagamitin. Nang sabihin ito ni Ding Li, nang makitang unti-unting dumilim ang mukha ni Xiao Chen, nagmamadali siyang nagsabi, Kuya Chen, huwag kang mag-alala, lilinisin kita agad. No need to bother, nasaan ang opisina ni Liu Dacuo? Nagdilim ang mukha ni Xiao Chen, Liu Dacuo, Liu Dacuo, sa tingin mo ba ako ay isang malambot na persima na madaling ay buli? Yan! Kinalampag ni Xiao Chen ang pinto ng utility room, Pumasok sa opisina ni Liu Dakua, tiningnan ito ng ilang beses, at nangingibabaw na sinabi, gagamitin ko ang opisinang ito mula ngayon. Ha! Takot na takot si Ding Li kaya hina ang kanyang mga paa. Siya ang pumalit sa opisina ni Director Liu. Tapos kapag bumalik siya, ano ang mangyayari? Nang matakot si Ding Li, bumalik si Liu Dakua kasama ang ilang kabataan. Director Liu, ikaw, bumalik ka na. Napuno ng pagkabalisa si Ding Li. M. Malamig ng umusos si Liu Dokuwa, nasaan si Xiao Chen? Hinahanap ako ni Direk Liu. Ang boses ni Xiao Chen ay nanggaling sa opisina bago pa makapagsalita si Ding Li. Natigilan si Liu Dokuwa at lumakad ng ilang hakbang pasulong, nang makita niya si Xiao Chen na nakaupo sa kanyang upuan sa opisina, hindi niya maiwasang manlaki ang kanyang mga mata, bakit ka nasa opisina ko? Director Liu, ni requisition ko na ang opisinang ito. Pakibilasan at ay empake ang iyong mga personal na gamit. Ano? Nag-requisition ka? Galit na galit si Liu Dako nang marinig niya ito, ito ang opisina ko, ang opisina mo ay. Nasa utility room ba sa tabi nito? Ngumisi si Xiao Chen, iyan ba ang opisinang inayos ni Mr. Su para sa akin, o ni Assistant Chin? Ano sa palagay mo ang iisipin nila kapag nalaman nila? Nang marinig ito ni Liu Daokua, nagbago ang kanyang ekspresyon, pagkatapos ay ninakawan mo ang aking opisina, saan ako magtatrabaho. Yung utility room, linisin mo na lang, di ba? Mahinang sabi ni Xiao Chen. Ikaw, ano, may opinyon si Direk Liu? Gusto mo bang makausap si Mr. Su at Assistant Chin, o gusto mong makipagkompetensya sa akin? Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, mayabang niyang itinaas ang kanyang kamao. Tiningnan ni Liu Daoko ang kayabangan ni Xiao Chen at halos mabulunan siya sa kamatayan. Sa pag-iisip tungkol kay Liu Daoko, naging buli na siya simula nang pumasok siya sa security department. Sino ang nangahas na makipaglaro sa kanya ng ganito? Pero ngayon, not to mention na binugbog, pati opisina ay inookupahan na, not to mention ang galit. Gayunpaman, wala siyang magagawa, at hindi niya ito kayang talunin. Nang dumating ang guloki ng Mr. Su at Assistant Shin, wala siyang pananagutan. Kailangan niya itong lunukon muna. Okay, very good. Xiao Chen, gusto mo akong kalabanan, tama. Galit na pinandilata ni Liu Dako si Xiao Chen at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Kung hindi kita lalabanan, hindi mo ba ako lalabanan? Tanong pabalik ni Xiao Chen. Bibigyan kita ng limang minuto upang ilipat ang iyong mga personal na gamit, o itatapon ko ang mga ito sa basurahan para sa iyo. Walang humpay na sabi ni Xiao Chen. Ilang beses nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Liu Daokua, ngunit sa wakas ay hindi na siya ng ahas na pukawin pa si Xiao Chen, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, kayong mga lalaki, alisin ninyo ang inyong mga personal na gamit. Oo, mabilis na tumango ang ilang kabataan at nagsimulang maglabas ng mga gamit. Habang pinagmamasda ng mga tauhan niya na isa-isang naglalabas ng mga gamit, lalo pang naging pangit ang mukha ni Liu Daokoa. Sa tuwing may galaw siya ay parang sampal sa mukha niya. Ang sampal ay nagdulot ng malakas na kaluskos, ngunit hindi man lang niya ito naiwasan. Sa tabi niya, nag-crossleg si Xiao Chen at umupo sa upuan na orihinal na pagmamayari ni Liu Daokoa. Pagtingin sa mukha ng namatay niyang ama, nginisyan niya ang kanyang puso, damit, I don't want to be the same as you, so bakit parang nahihiya ka ngayon masakit ba mukha mo? Pagkaraan ng ilang minuto, inilipat ang mga gamit ni Liu Daokoa. Bago pa siya makapagsalita ng ilan pang salita, sinabi ni Xiao Chen, Ding Li, napansin mo ba na kapag naalis na ang mga gamit ni Director Liu, naging mas sariwa ang hangin sa buong opisina, at bumuti din ang kalidad. Napaawang ng ilang beses ang bibig ni Ding Li, ngunit wala siyang lakas ng loob na magsalita. Ikaw, galit na galit si Liu Daokoa. Hindi ba masyadong bullying ito? Director Liu, kung wala kang gagawin, puntahan mo kami ng mas madalas. Dahan-dahan ka lang, hindi kita papansinin. Ha! Galit na umungol si Liu Daokoa at Senara si ang pinto. Tumingin si Ding Li sa likod ni Liu Daokoa na may pag-aalala sa mukha, Brother Chen? nasaktan mo ng sobra si Direk Liu, magingat sa kanyang paghihiganti. Paghihiganti, haha, kung hindi niya iniisip ang sakit, huwag kang magatubiling lumapit at maghi-ganti. Ngumiti si Xiao Chen ng mapanlate, hindi niya sineseryoso si Liu Dakoa, isa lang siyang clown. Narinig ko na si Direk Liu ay pamilyar sa mga tao sa kalsada. Okay, don't worry, halika, tulungan mo akong maglinis ng opisina. Oo, oh, oh. nililinas ang opisina dito, at si Liu Dokuwa at iba pa ay abala rin sa paglilinis ng utility room. Kinailangan ng lima o anim na tao ang paglilinis ng mahigit kalahating oras bago nila ito nalinas. Pagkatapos ng maikling pagsasaayos, lumipat si Liu Dokuwa. Kuya Liu, masyadong mayabang ang lalaking iyon. Magtitiis na lang ba tayo dito? Kaya mo ba? Sabi ni Liu Dokuwa na may masamang mukha. Maaga o huli, babayaran ko siya. Kuya Liu, nabalitaan ko kay Xiao Li na si Ren Kun ay dumating sa kumpanya kahapon at nakipag-away kay Xiao Chen. Biglang sabi ng isang binata sa tabi niya. Oh, anong nangyayari? Nagliwanag ang mga mata ni Liu Dokuwa. Detalyadong ipinaliwanag ng binata ang narinig niyang balita mula sa mga kasamahang naka-duty kahapon. Matapos marinig ito, tuwang-tuwa si Liu Dokuwa. Haha! Xiao Chen, Xiao Chen, kalimutan mo na kung nasaktan mo ako, pero sinaktan mo rin si Ren Kun. I wonder kung paano ka mamamatay. Kung gayon sino, sabihin mo sa kapatid na naka -duty. kung si Ren dumating si Kun, sabihin mo kaagad. Mabuti, matapos mapuno ang opisina, kinuha ni Xiao Chen si Ding Li at umalis sa departamento ng seguridad. Kuya Chen, ikaw ang bodyguard ni Mr. Su hindi ang security guard ng kumpanya. Bakit ka nagpapatrolya sa kumpanya? Ngayon, itinuring ni Ding Li si Xiao Chen bilang kanyang idolo. Hindi banggitin na maaari siyang maging bodyguard ni Mr. Su, ang kanyang marahas na pang-aabuso kay Liu Daokua ay sapat na upang gawing baliw ang taong ito na binubuli ni Liu Daokua. Haha, ayos lang kahit wala kang gagawin, mamasyal ka lang. Ngumiti si Xiao Chen at Casual na sinabi ng hindi sinasabi kay Ding Li ang totoong dahilan. Oh, matapos maglakad-lakad ng ilang sandali, alam ni Xiao Chen na may kabuoang pitong gusali sa paligid niya, at kaya niyang magsagawan ng covering sniper attack sa kumpanya. Bilang karagdagan, ang puwersang panseguridad sa likod ng pinto ng kumpanya ay hindi sapat. Kung may emergency, huli na ang lahat para tumugon. Tila kailangang paalalahanan si Su Qing na bigyang pansin ang seguridad ng pintuan sa likod. Bukod sa, biglang hindi napigilan ni Xiao Chen na tapik ang kanyang nuo, umiling at mapait na ngumiti. Hindi ba't isa lamang itong pananakot na sulat? Tulad ng para sa paggawa ng ito kaya tense. Ito ay China, hindi isang banyagang bansa. Ang pagkakataon na may sumaklaw sa buong kumpanya gamit ang ilang mga sniper ay napakabihirang at saka, hindi naman talaga totoo kung totoo ang liham na nagbabanta. Paano kung may naglalaro ng kalokohan o nagtatangkang takutin si Amelia Su? Kahit na ito ay totoo, kung ang mga sundalo ay dumating upang takpan ang tubig at ang lupa, paano siya, isang Mar Engel na batang commander, ay matatakot pa rin sa ilang mga bumpkins ng bansa? Sa pag-iisip nito, mas nakahinga si Xiao Chen at inilibot muli si Ding Li sa gusali. Pagkatapos, si Ding Li ay nagtungo sa pintuan, habang si Xiao Chen ay kumusta kay Su Qing at nagmaneho palabas ng kumpanya. Makalipas ang kalahating oras, huminto ang Maserati sa pintuan ng isang bar na tinatawag na Ernelinas. Nakaawang ang pinto at halatang hindi pa ito bukas. Bago pa makababa si Xiao Chen sa kotse, lumabas sa bar ang isang payat at payat na binata, Kuya Chen, nandito ka na. Sige, pumasok na tayo at mag-usap. Tumango ang payat na binata at dinala si Xiao Chen sa kanyang opisina. Pagkatapos ng ilang maikling pagbati, kinuha ni Xiao Dao ang isang folder mula sa drawer at sinabing, "Brother Chen, ito ang tatlong sementeryo na una nang napili. Tingnan mo." Kinuha ito ni Xiao Chen ngunit hindi ito binuksan. Nasaan si Lao Su? Sa kabilang pinto, dalhin mo muna ako sa kanya. Mabuti. Dumating ang dalawa sa kabilang kwarto. Nakita ni Xiao Chen ang urn sa mesa sa isang sulyap. May litrato sa gitna nito, na nagpapakita ng isang guwapong binata. Tahimik na tinitigan ni Xiao Chen ang binata sa larawan. Siya ang panganay na kapatid na lalaki ng magkakapatid na Su, si Su Yunfei. Bamantong hininga si Xiao Dao at tahimik na lumabas ng silid. Mahigit sampung minuto bago bumalik si Xiao Chen sa opisina, Xiao Dao, Aling sementeryo ang pinakamahal? Inilabas ni Xiao Dao ang ilang piraso ng impormasyon mula sa folder, ito ang pinakamahal, at ang mga tao sa paligid nito ay pawang mga sikat na tao sa Longhai. Kinuha ito ni Xiao Chen, tiningnan ito ng mabuti, at tumango ng may kasiyahan, iyon na. Confirmed. Um. Nag-click si Xiao Chen sa promotional picture gamit ang kanyang kamay at nagpakita ng isang ngiti, sa tingin ko ay magugustuhan din ito ni Lao Su, nakaharap sa dagat, na may mga bulaklak sa tagsibol na namumulaklak. Sa utility room ng security department, hindi, sa opisina, si Liu Daku ay nagpapahid ng langis ng safflower sa kanyang chan. Sa gym kanina, sinuntok siya ni Xiao Chen sa chan. Namumula na ito at namamaga. Ang kaunting haplos ay napangiti siya sa sakit. Habang naglalagay ng langis ng safflower, binati niya sa isip ang ikalabing walong henerasyon ng mga ninuno ni Xiao Chen. Ang puot sa pambubugbog at ang puot sa pagkuha sa opisina ay dapat mabayaran ng doble. Boom! Itinulak ang pinto ng opisina, at isang security guard ang tumakbo mula sa labas, Brother Liu, Ren Kun is here. Nasaan na? Biglang tumayo si Liu Dakwa at huminga muli sa sakit. Kakapasok lang sa gate ng kumpanya. Pero puntahan natin siya. Inilapag ni Liu Doku ang langis ng safflower at mabilis na lumabas. Pagkalabas niya sa gusali ng opisina, nakita niya si Ren Kun na naglalakad kasama ang dalawang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Young Master Ren, si Manager Liu pala, tumango si Ren Kun kay Liu Doku, hindi magalang. Sinulyapan ni Liu Doku ang dalawang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa likod ni Ren Kun, Nagtataka sa kanyang puso, hindi ba siya naparito upang maghay ganti kay Xiao Chen? Bakit ka nagdala ng dalawang tao? Director Liu, okay ka lang ba? Kung walang nangyari, lumayas ka. May iba pa akong gagawin. Haha, -ha, Mr. Ren, bakit libre ka dito? Nakangiting tanong ni Liu Dakua. Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirikan, hiniling ba ni Su Qing na pigilan mo ako? Liu Dakua, hayaan mong sabihin ko sa iyo Walang makakapijal sa akin ngayon, kailangan kong patayin ang bastard na iyon. Malamig na sabi ni Ren Kun. Nang marinig ito ni Liu Daokua, may naramdaman siya sa kanyang isipan, haha, nandito si Mr. Ren para guluhin si Xiao Chen. Basta alam mo, umalis ka na. Wala siya sa opisina. Siya ang bodyguard ni Su Qing. Nasaan siya kung wala siya sa kumpanya? Umalis ka. Young Master Ren? Kalalabas lang niya sa kotse ni Mr. Su, at hindi pa siya bumabalik. Tutuo, bakit ako nagsinungaling sayo? Magkaibigan tayo. Tinaas ni Ren Kun ang kanyang kilay na may bahagyang paghamak, friends. Hindi pinansin ni Liu Daoko ang paghamak ni Ren Kun at tumango ng nakangiti, syempre, ang kaaway ng aking kaaway ay kaibigan ko. Kaaway ng kaaway ko, ibig mong sabihin, may sama ng loob din ako kay Xiao Chen. Hindi na ako makapaghintay na balatan ng lalaking iyon at kurutin siya. Mukhang mabangis si Liu Dokuwa. Anong nangyari? Master Ren, pumunta ka sa opisina ko para makipag-chat. Nag-isip sandali si Ren Kun, Tumango, at pumunta sa opisina kasama si Liu Dokuwa. Di ba pareho kayo ng office kanina? Bakit ka nagpalit ng office? Ang opisinang iyon ay inuukupahan ng bastos na si Xiao Chen. Puno ng galit ang mukha ni Liu Dokua at ipinaliwanag niya ang bagay ng detalyado. Mas nabalon si Ren Kun pagkatapos marinig ito. Mas miserable pa ang lalaking ito kaysa sa kanyang sarili. Young Master Ren, sa tingin mo ba napakalayo ng taong ito? Tama iyan. Nag-usap silang dalawa, ang isa ay nagsabi na si Xiao Chen ay mayabang, ang isa ay nagsabi na si Xiao Chen ay nagmamalabis, at habang sila ay nag-uusap, mas nag-uusap sila, at direktang inilarawan nila si Xiao Chen bilang ang uri ng masamang tao na mabubuhay lang ng dalawang episode sa teleserye sa pinakamaraming, at hindi na siya makapaghintay na ma-pull out kaagad lumabas at mag-shot ng sampung minuto. Matandang liu, si Xiao Chen lang ang wala ngayon. Paano kung madamay ko lang siya at itapon sa ilog? Naniniwala ka ba? Frost me, Master Ren is fine. Tumango si Liu Daokua, ngunit si Master Ren ay nagkaroon ng problema kay Xiao Chen, bakit hindi siya nagdala ng mas maraming tao? Lumingon si Ren Kun para tingnan ang dalawang nasa katanghaliang gulang na lalaki at ngumisi, matandang Liu, nakalimutan kong ipakilala sa iyo. Lahat sila ay mga bodyguard na binayaran ng aking ama ng maraming pera upang umupa. Lahat sila ay mga nangungunang eksperto, sinuman sa kanila, sapat na para pahirapan si Xiao Chen hanggang mamatay. Isang nangungunang eksperto, nagulat si Liu Dakuo. Ang mundo ay malabo na nahahati sa limang antas batay sa lakas, katulad ng mga mababang antas, mga pangatlong antas, mga panginoon sa pangalawang antas, mga panginoon sa unang antas, at mga master ng martial arts. Ang sinumang matatawag na first-rate master ay isa ng tunay na master. Dapat mong malaman na siya na ipinanganak sa isang partikular na pangkat ng mga espesyal na puwersa ay maaari lamang ituring bilang isang pangalawang rate na master. Sa kanyang opinyon, ang lakas ni Xiao Chen ay malamang na nasa antas ng first class, na maihahambing sa hari ng sundalo ng A Special Forces Brigade. Ngayong nagdala na si Ren Kuo ng dalawang Panginoon sa unang klase, hindi ba madaling pahirapan, siya? Sa pag-iisip nito, tuwang-tuwa si Liu Daku at nagbigay ng thumbs up, napakapagbigay ni Master Ren. Isa siyang first-rate master kapag gumawa siya ng hakbang, kahanga-hanga. Hahaha! -ha -ha. Nagmamalaki si Ren Kun, Lao Liu, huwag kang mag-alala, pagkatapos ko siyang pahirapan, tiyak na bibigyan kita ng pagkakataon na bugbugin siya. Haha, tapos magpapasalamat muna ako kay Mr. Ren. Nagkatinginan ng dalawa at nagtawanan, na para bang nakita nila ang eksena ni Xiao Chen na brutal na pinahirapan. Sa bar office, pinag-uusapan pa rin ni na Xiao Chen at Xiao Dao ang mga bagay tungkol kay Su Yunfei. Hindi niya akalain na makikisali si Liu Daokua kay Ren Kun. Syempre, kahit alam niya, hindi niya ito isa puso. Kung magsama ang dalawang clown, anong klaseng drama ang magagawa nila? Kuya Chen, pagkatapos mong bilhin ang sementeryo, kailan mo balak ilibing? Sa lalong madaling panahon, kinuha ni Xiao Chen ang isang bank card at iniabot ito sa kutsilyo, mayroong anim na milyon dito. Okay, ako na ang mag-aayos ng iba. Tumango si Xiao Chen. Sa kabutihang palad, ang kutsilyo ay nasa Longhai. Kung hindi, hindi niya malalaman kung kanino iiwan ang mga bagay na ito. Muling napag-usapan ng dalawa ang tungkol sa paglilibing at sa wakas ay nagkaayos na rin sila. Nga pala, Xiao Dao, kamusta ang paamu? Sinindihan ni Xiao Chen ang kanyang sigarilyo at ang kanyang mga mata ay nahulog sa kanang binti ni Xiao Dao. Pinilit ni Xiao Dao na ngumiti, ano pa ba ang magagawa ko? Anyway, hindi nito inaantala ang pagkain o paginom. Kung pailey ka, pailey ka. Hindi ito big deal. Pagkabalik mo sa Longhai, hindi ka na nagpunta sa ospital. Kung kahit na ang pinakamahusay na surgical hospital sa United States ay walang magawa, ano pa ang silbi ng Longhai Hospital? Sa tingin ko ay maganda na ito ngayon. Pinapatakbo ang bar na ito at tinatamasa ang isang ordinaryong buhay. Bagamat sinabi ni Shadow alam ni Xiao Chen na hindi ito ang kanyang tunay na iniisip. Hindi pa siya nakaka-recover sa impact ng pagiging Pile, at medyo degenerate na rin siya. Natahimik si Xiao Chen ng ilang segundo at dahan daw ang nagtanong, Xiao Dao, naniniwala ka ba sa akin? Siyempre, niligtas mo ang buhay ko. Kung hindi ako naniniwala, sino ang paniniwalaan mo? Okay, then remember, gagamutin ko talaga ang paamo balang araw. Seryosong sabi ni Xiao Chen. Natigilan si Xiao Dao at nag-aalangan na sinabi, Kuya Chen, ipinakita mo sa akin noong nakaraan at sinabi mong wala kang magagawa. Dahil wala akong magawa noon, hindi ibig sabihin na wala na akong magagawa sa hinaharap. Anyway, ipaubaya mo sa akin ang mga paa Nang makitang tila hindi siya sinusuyo ni Xiao Chen, labis na nasasabik si Xiao Dao, okay, hindi ba paalang. Kaya mo ito ng husto. Hanggat ibinuka mo ang iyong bibig, pabayaan ang isang binti, ito ay buhay ko, at maaari mong kunin ito anumang oras. Dam, ginagamot ko yung binti mo, bakit parang tatanggalin ko ang isang paa mo? Umikot si Xiao Chen. Hehe, he, hindi ba ako excited? Ngumisi si Xiao Dao, Kuya Chen, bawal kang umalis ng tanghali, ipapainom kita. Nag-alinlangan si Xiao Chen, tatawag ako at hihingi ng mga tagubilin. Ha, mangyaring bigyan ako ng pahintulot, natigilan si Xiao Dao, at pagkatapos ay may naisip, hindi kaya. Kuya Chen, bumalik ka lang dalawang araw na ang nakakaraan, bakit hindi mo ako hanapin na hipag? Stop talking nonsense, I am Amelia Su's bodyguard now. Oh, humingi ng permiso Tinawagan ni Xiao Chen si Su Qing at nagkaroon ng maikling chat. Sinabi ng huli na dapat ay abala siya sa sarili niyang negosyo at bumalik na lang bago umalis sa trabaho. Habang si Xiao Chen ay nasa telepono, inayos ni Xiao Dao ang chef ng bar na magluto ng ilang pinggan, at pagkatapos ay hiniling sa waiter na ihatid ang alak sa opisina. Walang gaanong ulam, apat lang. Alak, hindi mahal, red star or guoto. Binuksan ni Xiao dao ang Red Star Erguoto at nagbuhos ng alak para kay Xiao Chen, halika, kuya Chen, hayaan mong ay toast kita. Haha ha, okay, kinapa ng dalawa ang kanilang mga baso at ininom ang white wine sa kanilang mga baso. Pinunasan ni Xiao dao ang sulok ng kanyang bibig at inilapag ang baso ng alak, kuya Chen, noong unang beses mo akong niyaya na uminom, apat na pinggan at Red Star Erguoto. Iyon ang unang beses na uminom ako ng Red Star Erg Sinabi mo sa akin, lalaki, dapat mong inumin ito. Ang pinakamalakas na alak, nakikipaglaro sa pinakamagandang babae. Tara, ang sabi ko lang ay uminom ka ng pinakamalakas na alak. Tungkol naman sa mga salitang paglalaro sa pinakamagandang babae, paanong sa bibig ko nang galing yun? Sabi ni Xiao Chen na halatang inusente. Ngumisi si Xiao Dao, wala sa mga ito ang mahalaga. Ang mahalaga ay naaalala ko ang iyong mga salita. Ako pa rin ang katulad ko at hinding-hindi ko malilimutan ang aking orihinal na intensyon. Tumango si Xiao Chen. Ayaw niyang makitang corrupted si Xiao Dao. Mas gaman ang pakiramdam niya nang marinig ang sinabi nito. Nag uusap ang dalawa habang umiinom at maraming pinag-uusapan, kasama na ang usapin ng pagtanggap ni Su Qing ng nagbabantang sulat. Pagkatapos ng ilang baso ng white wine, medyo lasing na ang kutsilyo. Tumayo siya at naglabas ng mahaba at makitid na kutsilyo sa gilid ng upuan, Kuya Chen, bagamat pailay ang binti ko, ang kamay na may hawak ng kutsilyo ay buo pa rin. Kung mayroon ka kung kinakailangan, ang kutsilyong ito ay maaariring samahan ka upang sakupin ang dagat ng dragon at panasan ang dugo sa lahat ng direksyon. Tiningnan ni Xiao Chen ang lasing na kutsilyo at ang kutsilyo sa kanyang kamay na pumatay sa hindi mabilang na tao, nagpakita ng isang ngiti, at dahanda ang tumango, okay. Bandang alas 4 ng hapon, umalis si Xiao Chen sa Lonely Bar. Uminom ang dalawa ng mahigit tatlong oras at uminom ng limang bote ng Red Star Erguoto. Maging si Xiao Chen, na may namumukod tanging kakayahan sa pag-inom, ay kalahati o anim na puntos na lasing, hindi siya agad umalis, bagkus ay humiga sa sofa at natulog. Samantalang si Xiao Dao, mas lalo siyang nalasing. Hawak ang kanyang kutsilyo na ikinamatay ng hindi mabilang na tao, hindi man lang siya bumaba sa wine table at humiga na lang. Iniisip si Xiao Dao na nakahawak sa kanyang ulo at mukhang nasasaktan ng umalis siya, hindi napigilan ni Xiao Chen na matawa. Kailangan pa rin siyang saktan ng batang ito. Habang nasa daan, tinawagan ni Xiao Chen si Amelia Su at sinundo sa pintuan ng kumpanya, at pagkatapos ay nagmadaling pumasok ang dalawa sa paaralan. Pagdating nila sa school, tapos na ang school. Pagka-park nila ng sasakyan, nakita nila si Su Xiaoming palabas ng campus. Su Qing, kumusta ang mga marka ni Xiaoming? Hindi naman, pasado lang ako sa bawat subject. Sumasakit din ang ulo ni Su Qing pagdating sa pag-aaral ng kanyang nakababatang kapatid na babae, ngunit ayaw niyang pilitin siya, basta masaya siya. Higit pa rito, pagkatapos ng ilang taon na pagsusumikap sa lipunan, lubos din niyang naintindihan na biro kung ang kanyang akademikong pagganap ay umalis sa paaralan. Minsan ang diploma ay hindi kasing halaga ng iniisip mo. Coco 60 points. Nagulat si Xiao Chen. Tumango si Su Qing at mapait na ngumiti, ang babaeng ito ay hindi mahilig mag-aral, at ayaw ko siyang pilitin. Plano kong ipadala siya sa ibang bansa pagkatapos ng entrance exam sa kolehiyo. Haha, sa palagay mo hindi ba mas mahirap ang 60 points ni Kiki kaysa sa perfect score ni Kiki? Makahulugang sabi ni Xiao Chen habang nakatingin kay Su Xiaoming mula sa malayo. Saglit na natigilan si Su Qing, pagkatapos ay nabigla ang kanyang puso at nanlaki ang kanyang mga mata. Okay, andito na si Xiao Meng, wag mo itong pag-usapan. Ngumiti si Xiao Chen at palihim na bamulong sa kanyang puso, hindi ko talaga akalain na super academic pala si Xiao Meng. Pero bakit kusa siyang bumagsak sa pagsusulit? Masayang ngumiti si Su Qing. Pagkatapos siyang paalalahanan ni Xiao Chen, naunawaan din niya na hindi nag-aral ng masama ang nakababatang kapatid, ngunit sadyang bumagsak sa pagsusulit. Kahit ano pa ang dahilan ng kanyang sadyang pagbagsak sa pagsusulit, mas mabuti na iyon kaysa hindi mag-aral ng mabuti, di ba? Kailangan kong humanap ng pagkakataon na makipag-chat sa kanya sa ibang pagkakataon. Bumukas ang pinto ng kotse at sumakay si Su Xiaoming sa kotse. Nakita niya ang ngiti sa mukha ng kanyang kapatid sa isang sulyap at nagtatakang nagtanong, Ate, ano ang ikinatutuwa mo? Wala lang. Napatingin si Su Ching sa kanyang nakababatang kapatid na babae, Xiaomeng, kakain tayo sa labas ngayong gabi, ano ang gusto mong kainin? I want to eat western food. Nabalitaan ko na may French restaurant na kakabukas lang sa France City. It is very authentic. How about we go and try it? Okay, makinig ka. Tuwang-tuwa si Su Xiaoming nang pumayag ang kanyang kapatid na babae, ate, napakabait mo. Haha, babae ka. Tumawa si Su Qing, Xiao Chen, alam mo ba kung paano makarating sa France City? Alam ko. Tumango si Xiao Chen, pinaikot ang sasakyan, at nagmaneho patungo sa France City. Habang nasa daan, ang dalawang magkapatid na babae ay nag-uusap, karamihan ay si Sus ay nagsasalita, si Su Qing ay nakikinig, at ang tawanan ay maririnig paminsan-minsan. Hindi pinansin ni Sus Xiaomeng si Xiao Chen simula nang sumakay siya sa kotse, na nagparamdam sa kanya na wala siyang magawa. Ano ang ibig sabihin nito? Malamig na karahasan. Gayunpaman, sa pakikinig sa tawanan ng magkapatid, bakas pa rin ang init at kaligayahan sa kanyang puso. Parang isang pamilya na ngayon, imbes na ang lamig at kalupitan na naranasan niya noon. Ang French town ay matatagpuan sa silangang lungsod ng Longhai, sa isang gilid ng ilog. Ito ang dating French concession, ngunit nang maglaon ay nawala ang French concession. Dahil sa iba't ibang dahilan, ang ilan sa mga gusali mula noon ay hindi na demolish, at maraming western restaurant ang binuksan sa kalaunan. Sa makatuwid, ang lugar na ito ay may ganoong pangalan French Town. Ilang beses nang nakapunta si Xiao Chen sa France City noon, kaya pamilyar siya sa mga kalsada at mabilis niyang nahanap ang French restaurant na binanggit ni Su Xiaoming. Xiao Chen, nakapunta ka na ba dito? Nagtatakang tanong ni Su Qing nang makita niya kung gaano kahusay si Xiao Chen. Well, dalawang beses na akong nakapunta dito. Tumango si Xiao Chen. Maraming beses na siyang nakapunta sa international city na ito, pero lagi siyang nagmamadaling dumaan. This time, hindi niya alam kung gaano siya katagal mananatili. Hoy, Xiao Chen, dahil nakarating na kami, maaari ka nang umalis. Halika sunduin kami pagkatapos naming kumain. Sa wakas ay kinausap ni Su Xiaoming si Xiao Chen, ngunit itinaboy niya ito. Xiaoming, huwag kang maging katawa-tawa. Sumimangot si Su Qing at napag-alitan. Nagpaut si Su Xiaoming, medyo naagrabyado. Alam niya lang kung paano ako pag-alitan, ngunit hindi mo nakita kung paano ako binubuli ng bastard na ito at hinawakan pa ang aking pwitan. Xiao Chen, huwag kang magalit, ang babaeng ito ay spoiled sa akin. Paumanhin ni Su Qing. Haha, tinuring ko na si Meng bilang kapatid ko, kaya paano ako magagalit sa kanya? Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Tumango si Su Qing, muling tinitigan ang kanyang nakababatang kapatid, at naglakad patungo sa French restaurant. Dahil maaga pa at wala pang masyadong tao sa restaurant, pumili silang tatlo ng medyo tahimik na pwesto at nagsimulang umorder. Lumapit ang French waiter na may dalang napakagandang mino, tumingin sa kanilang tatlo, at eleganteng ibinigay ang menu kay Su Qing. Xiaomeng, umorder ka muna. Ibinigay ni Su Qing ang mino sa batang babae at nais niyang samantalahin ang pagkakataong makinig sa kanyang sinasalitang pranses. Masasabing labis na nag-alala si Su Qing para sa kapatid na ito. Nang makita niyang hindi maganda ang kanyang pag-aaral, binalak niyang ayusin ang kanyang pag-aaral sa France. Kumuha pa siya ng French tutor para turuan ang kanyang French na umiwas, anumang kakulangan sa ginhawa doon. Kinuha ni Su Xiaoming ang menu at inikot ang kanyang mga mata, ate, bisita si Xiao Chen, bakit hindi muna siya mag-order? Hindi gaanong nag-isip si Su Qing at masayang ngumiti. Bagamat ngayon lang ay masungit ang nakababatang kapatid, ngunit ngayon ay magalang na siya kay Xiao Chen, malamang na alam niyang mali siya. Haha, ladies first, you better do it. Hindi nakita ni Su Qing ang masasamang intensyon ni Su Xiaoming, ngunit nakita ito ni Xiao Chen, para lang ipahiya ang sarili. Nang makita ni Su Xiaoming ang pagtanggi ni Xiao Chen, naramdaman ni Su Xiaoming na hindi niya maintindihan ang French menu, at ngini siya ng kanyang puso, anak, ipapahiya kita ngayon. Xiao Chen, hindi, Kuya Chen, bisita ka, syempre kailangan mong mauna, kung hindi, sisihin ako ng kapatid ko sa pagiging bastos. Sabi ni Su Xiaoming ng taos puso. Xiao Chen, bihira si Ming na sobrang bait, mauna ka na. Nakangiting sabi ni Su Qing. Nang makitang sinabi ito ni Su Qing, hindi na tumanggi si Xiao Chen at kinuha ang mino, okay, kung gayon mas mabuting sundin ko ang iyong utos bilang paggalang. Kasabay nito, binuksan niya ang mino at nagsimulang mag-browse. Nang makita ni Su Xiaoming si Xiao Chen na nagkukunwaring nagbabasa ng mino, isang sarkastikong ngiti ang nabuo sa kanyang mga labi. Boy, wala kang alam kahit isang letra, di ba? Nang si Su Xiaoming ay naghihintay na makitang magpakatanga si Xiao Chen, isinara niya ang minuat direktang nakipag-usap sa French waiter sa matatas na pranses. Nakikinig sa matatas at tunay na French ni Xiao Chen, kitang-kitang nagliwanag ang mga mata ng French waiter, at maging ang kanyang ngiti ay naging mas sinsero. Nang makita si Xiao Chen na masayang nakikipag-usap sa waiter, napatulala si Su Xiaoming. Paano ito naiiba sa kanyang naisip? Sa tabi niya, nagulat din si Su Qing, dahil natuklasan niya na ang paalitang pagbigkas ni Xiao Chen ay mas karaniwan at tunay kaysa sa French tutor na kinuha niya para sa kanyang nakababatang kapatid na babae. Sinulya pa ni Xiao Chen ang dalawang magkapatid gamit ang kanyang peripheral vision, lalo na nang makita niya ang tulalang tingin ni Su Xiaomeng, lihim siyang napangiti sa kanyang puso, batang babae, gusto mong makita akong nagpapakatanga, Ngunit na nabigla, ka, tama ba? Okay, tapos na akong mag-order. Ibinalik ni Xiao Chen ang menu sa harap ni Su Xiaomeng, ngayon lang, nagrekomenda sa akin ng guwapong French na ito ng ilang authentic na French dish. Gusto mo bang subukan ang mga ito? Oh, okay. Tumango si Su Xiaomeng. Si Su Qing ay tumingin ng malalim kay Xiao Chen, at binigyan niya ang sarili ng isa pang sorpresa. Anong klaseng tao siya? Itong mabigat na libro niya ay nabuksa na sa ikalawang pahina. I wonder how many exciting things will follow. Pagkaalis ng French waiter, hindi napigilan ni Suching na magsalita, Xiao Chen, iyong French. Oh, nagstay ako sa France saglit, casual na paliwanag ni Xiao Chen. Natigilan si Suching, ngunit naramdaman pa rin niya na napakahusay ni Xiao Chen, dahil maraming mga internasyonal na estudyante na nanatili sa France sa loob ng maraming taon ay hindi marunong magsalita ng French sa ganoong pamantayan. Si Su Xiaomeng, sa kabilang banda, ay nanahimik, anak, nakatakas ka sa isang sakuna. Sunod-sunod na inihatid ang mga pinggan. Sa pagtingin sa lahat ng uri ng mga delicacy, walang pakialam si Su Xiaomeng na makipagkumpetensya kay Xiao Chen. Ikinumpas niya ang kanyang kutsilyo at tinidor sa kanyang kamay at sinimulang kainin ito. Ang mga galaw ni na Xiao Chen at Su Qing ay mas elegante, lalo na ang huli, na mukhang kasiya siya sa mata. Biglang, dahan ang tumunog ang masaganang musika, at lumingon si Su Xiaoming sa gitnang entablado, kung saan dalawang blonde na babaeng pranses ang tumutugtog ng piano at cello. Ate, maganda ang ugali nila, parang mga prinsesa, Medyo ingit na sabi ni Su Xiaoming. Ngayon alam mo na bang naiingit ka? Noong hiniling kitang mag-aral ng piano, hindi mo ginawa, pero hindi pa huli ang lahat. Can I help you sign up for a class? Medyo naantig si Su Xiaoming, ate, sabihin mo sa akin, alin ang mas madaling linangin ang ugali, pag-aaral ng piano o cello? Bago pa makasagot si Su Qing, narinig niyang nagsalita si Xiao Chen, Xiaoming, sa tingin ko ay walang kinalaman ang ugali sa iyong pinag-aaralan. Ito ay higit na nakadepende sa iyong mukha. Kung maganda ka, magkakaroon ka ng ugali kapag naglalaro ka ng suuna, ngunit kung pangit ang itsura mo, ang paglalaro ng gawufo ay parang shovel ang shit. Ang magkakapatid na su ay natigilan sa kanilang mga galaw, ang paglalaro ng golf ay parang shovel ang shit. Hindi ba't nakakadiri kung sabihin ito habang kumakain? Lalo na si Su Xiaoming, na nagsawang lang ng isang piraso ng dilaw na curry foie gras at tatangkilikin ito. Akala niya ngayon lang ito masarap, ngunit ngayon ay nasusuka siya. Kamukhang kamukha ito ni, Daddy. Xiao Chen, titigil ka na ba sa pagkain ng mga tao? Galit na galit si Su Xiaoming kaya itinapon niya pabalik ang foie gras sa plato at muntik nang ipasok ang tinidor niya sa nuon ni Xiao Chen. Saglit na natigilan si Xiao Chen, Ngunit pagkatapos makita ang mga ekspresyon ng dalawang babae, bigla niyang naintindihan at mapait na ngumiti, Okay, kasalanan ko. Matapos sabihin ito ni Xiao Chen, nawala ng gana ang dalawang babae sa orihinal na masarap na French at Western na pagkain. Uminom sila ng juice at tumigil sa paghawak sa kutsilyo at tinidor. Si Xiao Chen, sa kabilang banda, ay dapat kumain at uminom. Siya ay hindi kailanman napunta sa malupit na kapaligiran sa larangan ng digmaan. Kung siya ay mapagpanggap, siya ay namatay sa gutom. Pagkatapos kumain ay nag-shopping silang tatlo sa malapit na shopping mall bago bumalik sa Tulip Villa. Nasnap, binuksan ni Su Xiaoming ang ilaw sa sala at susugod na sana sa sofa para magpahinga sandali, ngunit pinigilan siya ni Xiao Chen. Xiao Chen, anong ginagawa mo? Nadapa si Su Xiaoming at muntik ng mahulog. Huwag ka nang pumasok. Tumayo si Xiao Chen sa pintuan na may seryosong ekspresyon. Nagulat si Su Qing, Xiao Chen, anong problema? May nakapunta na sa bilya. Hindi malakas ang boses ni Xiao Chen, ngunit ginawa nitong baguhin ng magkapatid na Su ang kanilang mga ekspresyon. May magnanakaw ba? Hulaan ni Su Xiaoming, ngunit tumingin sa hindi nagbabagong sala, naramdaman niyang may mali. Kung may pumasok na magnanakaw, tiyak na hahanapin nila kung saan saan. Matapos matukoy ni Xiao Chen na walang panganib, tumungo siya sa sala at nagmasid mabuti. Xiao Chen, pwede bang itigil mo na ang paghihinala? Walang nagbago sa bahay, walang nakapunta dito. Umupo si Su Xiaoming sa sofa at medyo hindi nasisiyahang sinabi. Hindi pinansin ni Xiao Chen si Su Xiaoming at naglibot-libot sa sala, humihinto paminsan-minsan upang maghanap ng kung ano. Hoy, Xiao Chen, kinakausap kita. Hindi napigilan ni Su Xiaoming na magalit nang makita niyang hindi siya pinapansin ni Xiao Chen. Xiaoming, huwag kang maingay. Bahagyang kumunat ang nuo ni Su Qing, naramdaman niyang hindi magkakamali si Xiao Chen. Ate, huwag kang makinig sa lalaking to. Pag may dumating na magnanakaw, ang gulo. Sinong nagsabing pumunta ka sa bilya para lang magnakaw ng mga bagay? Sagot ni Xiao Chen. Emph, kung wala kang ninanakaw pagdating mo sa bilya, bakit hindi mo ipamigay? Ngumiti si Xiao Chen, ibinuka ang kanyang mga palad, at ipinakita ang isang bagay na kasing laki ng isang koko, tama ka talaga, ang taong ito ay hindi nagnanakaw ng mga bagay, ngunit ipinamimigay ito. Ano ito? Bugging device. Ano? Isang bug, Malaking pagbabago ang ekspresyon ni Su Qing. Sa kanyang opinyon, ito ay mas seryoso kaysa sa pagnanakaw sa villa. Tumango si Xiao Chen, oo, ang eavesdropping device na ito ay maaaring mag-eavesdrop sa hanay na 30 metro, ibig sabihin ay sapat na ito upang masakop ang buong sala. Xiao Chen, hindi ba ito isang bug na ginawa mo sa iyong sarili upang ay highlight ang iyong kahalagahan? Biglang, tinitigan ni Su Xiaoming si Xiao Chen at sinabi. Saglit na natigilan si Xiao Chen, pagkatapos ay hindi niya alam kung tatawa o iyak, anong problema ko? Hindi ikaw yan, bakit biglang may sumulpat na surot? Paano ko malalaman? Walang magawa si Xiao Chen. May naisip siya at tumingin kay Su Qing, maaaring karibal mo sa negosyo o? Baka karibal sa negosyo. Hindi na hinintay ni Su Qing na matapos si Xiao Chen, pinutol niya ang kanyang mga salita, at kinindatan siya. Natarante si Xiao Chen, ngunit hindi na siya nagsalita pa. Mga karibal sa negosyo, lahat na ba ng mga tao sa mga shopping mall ay kasuklam-suklam na ngayon? Sabi ni Su Xiaoming na nakakunot ang nuo. Ang mga shopping mall ay parang mga larangan ng digmaan, na may iba't ibang pamamaraan na umuusbong ng sunod-sunod. Xiao Chen, ito lang ba ang tanging kagamitan sa pakikinig? Isa lang sa sala. Sa taas naman. I have to go up and check it out. Muling nagbago ang ekspresyon ni Su Qing, pagkatapos ay mabilis kang umakyat sa itaas at tingnan kung may mga bug pa. Okay lang kung bug talaga. Paano kung may lumabas ulit na pinhole camera? Oh my god, hindi ba papayagang umalis ng bansa ang buong pamilya? Medyo kinakabahan din si Su Xiaomeng. Sa panghihikayat ng dalawang babae, umakyat si Xiao Chen at naglakad-lakad, ngunit nakakita ng isa pang bug sa silid ni Su Qing. Malinaw na na ang kabilang partido ay nag-install ng bug para lang ay target si Su Qing. Ate, bakit hindi tayo tumawag ng pulis? Tumingin si Su Xiaoming sa dalawang bug sa coffee table at hindi napigil ang sabihin. Umiling si Su Qing, hindi ka maaaring tumawag ng pulis, at walang silbi kahit tumawag ka ng pulis. Then what should we do? This time we found out, who knows if they will install it again next time. Nang marinig ito ni Su Qing, medyo nag-alala siya. Sino ito? Hindi kaya, nag-iisip ng kung ano, medyo namutla ang mukha niya. Napansin ni Xiao Chen ang mukha ni Su Qing at naisip niya na nag-aalala siya sa bug, kaya nakangiti niyang sinabi, hindi mo kailangang mag-alala masyado, may solusyon ako. Any solution. Bumalik si Xiao Chen sa silid at kinuha siya at ipinakilala ang mga function nito, basta nakaon ito sa lahat ng oras, maaari mong harangan ang lahat. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa pag dropping o palihim na pagkuha ng pelikula. Nakahinga ng maluwag si Su Qing, ngunit nanlaki ang mga mata ni Su Xiaomeng. Damn it, hindi pala ito ni-record ng kamera kagabi. Kasalanan talaga ng bastard na ito. Si Xiao Chen ay abala sa papel na siya, at biglang napansin ang nakamamatay na tingin ni Su Xiaoming, at ang kanyang puso ay biglang naisip, tapos na, nalantad. Xiao Chen, mangyaring iyon siya pansamantala at ilagay ito sa isang tagong lugar. Kailangan nating dahan daw ang imbestigahan ang usapin ng bog. Pagkatapos magsalita ni Su Qing, Tumayo siya, gabi na, matulog na tayo ng maaga. Bar! Okay, babalik muna ako sa kwarto. Nakonsensya si Xiao Chen, sa takot na magdudulot ng gulo si Su Xiaoming, kaya kinuha niya ang dalawang bag at dumulas pabalik sa kwarto. Xiaoming, kuwag kang magalala sa surot, si ate na ang bahala dito. Kailangan mong pumasok sa paaralan bukas, kaya matulog ka ng maaga. Oh! Si Su Xiaoming ay orihinal na gustong pumunta kay Xiao Chen upang ayusin ang iskor, ngunit nang makita niya ang kanyang kapatid na nakatitig sa kanya, wala siyang pagpipilian kundi ang bumalik sa kanyang silid. Pagkatapos umakyat ang batang babae, sumili ang pag-aalala sa mukha ni Su Qing. Sino ang nag-install ng bug? Sa guest room, tiningnan ni Xiao Chen ang dalawang bug na may Sol M na na ekspresyon. Hindi ito mga ordinaryong bug, ngunit ang pinakabagong mga bug sa ikapitong henerasyon na binuo ng militar ng bansang isla. Kung ito ay isang ordinaryong kalaban sa komersyo, paano ito posibleng magkaroon ng eavesdropping device ng militar ng bansang isla? Isa pa, parang may hindi masabi si Su Ching. Ano ang tinatago niya? Mukhang ang bagay ay higit pa sa isang nagbabantang sulat. Pinaykit ni Xiao Chen ang kanyang mga mata, malamig na liwanag ang damaloy. Gayunpaman, anuman ang mangyari, dahil nangako siya kay Su Yunfei, tiyak na gagawin niya ito. Anuman ang mangyari, paprotektahan niya ang magkapatid na Su. Dumating ang Diyos upang patayin ang Diyos, darating si Buddha upang pumatay. Matagal itong pinag-isipan ni Xiao Chen, ngunit hindi niya moari, kaya hindi na siya nag-abala pang isipin iyon. Itinapon niya ang dalawang surut sa tabi, naligo at natulog. Nang gabing iyon, hindi nakatulog ng mapayapa si Xiao Chen. Nanaginip siya ng namatay na si Su Yunfei at ang aksidente kalahating buwan na ang nakalipas. Sa panaginip, si Su Yunfei ay napuno ng dugo at tumayo sa kanyang harapan hanggang sa, siya ay bumagsak sa lupa. Pagsapit ng alas 6, iminulat ni Xiao Chen ang kanyang mga mata. Hindi siya agad bumangon, ngunit tumingin sa puting niebe na bubong at saglit na tulala. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumantong hininga si Xiao Chen, bumangon, nagbihis, naghilamos at pumunta sa sala. Isang masarap at masarap na almusal ang nakalagay na sa hapag kainan. Dahil dito, hindi napigilan ni Xiao Chen na mapangiti. Sino ang nagsabi na ang mga babaeng CEO ay kailangang maging kasing lamig ng isang malaking bato ng yelo? Tingnan mo si Su Qing, siya ay isang mabuting asawa at ina-type na diyosa. Nang si Xiao Chen ay nag-iisip ng ligaw, si Su Qing ay lumabas sa kusina at binati siya. Nagpahinga ka ba ng maayos kagabi? Tiningnan ni Xiao Chen ang maputlang mukha ni Su Qing at nag-aalalang nagtanong. Hindi ako masyadong nakatulog sa unang kalahati ng gabi. Para sa bog. Um, huwag kang mag-alala, nandito ako para sa lahat. Maginhawang sabi ni Xiao Chen. Pilit ng umiti si Su Qing at tumango, bueno, sa kabutihang palad ay nandito ka, kung hindi. Haha, -ha, ngayong nandito na ako, bumagsak man ang langit, ako pa rin ang magbubuhat. Hindi ko kayo sasaktan mga ate. Nang marinig ito, bahagyang nang inag ang puso ni Su Qing. Bukod sa kanyang panganay na kapatid, ito ang unang pagkakataon na sinabi ito ni Xiao Chen sa kanya. Hindi alam ni Xiao na natanggap mo ang nagbabantang sulat. Tanong ni Xiao Chen, Iniisip na pinigilan siya ni Su Qing na magsalita pa kagabi. Well, hindi niya alam, at ayokong mag-alala siya. Tumango si Xiao Chen, napakabuting kapatid. Pagkalipas ng ilang minuto, bumaba si Su Xiaoming. Dahil nandito ang kapatid niya, hindi siya nakahanap ng gulo kay Xiao Chen. Tinitigan niya ito ng masama at pagkatapos ay nagsimulang kumain ng almusal. Pagkatapos kumain, umalis silang tatlo sa bilya, ipinadala si Su Xiaoming sa paaralan gaya ng dati, at pagkatapos ay pumunta sa kumpanya. Noong una, gusto ni Xiao Chen na direktang pumunta sa Departamento ng Seguridad, ngunit pagkatapos mag-isip ng kung ano, pumunta siya sa kanyang opisina kasama si Su Qing. Pagkapasok na pagkapasok niya sa pinto, nagtaas ng kilay si Xiao Chen. Anong mali? Naglagay din ng bug sa opisina. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, maingat siyang naghanap at mabilis na nakakita ng bug, na eksaktong kapareho ng savilya. Ang mukha ni Su Qing ay naging pangit. May bug sa opisina. Mr. Su, dapat may surveillance video ang kumpanya, tama ba? Hinawakan ni Xiao Chen ang bug sa kanyang mga kamay na may malamig na ekspresyon. Oo, may surveillance. Mabilis na tumanggo si Su Qing nang marinig niya ito. Then I'll check the surveillance first and see if I find anything. Sasama ako sa iyo. Mabuti. Dumating ang dalawa sa monitoring room, kinuha ang surveillance video, at pinanood itong mabuti. Makatitiyak si Xiao Chen na talagang walang bug sa opisina kahapon ng umaga. Nangangahulugan ito na ang bug ay inilagay sa araw o kagabi. Ngunit sa kanyang pagkabigo, wala siyang nakitang kakaiba at walang mga estranghero ang pumasok sa opisina ng Pangulo. Xiao Chen, ano ang dapat nating gawin ngayon? Itinuring ni Su Qing si Xiao Chen bilang kanyang backbone. Bagamat hindi siya mahina sa kakayahan, hindi pa siya nakatagpo ng ganoong bagay. Su Qing, huwag kang mag-alala ngayon. Tatanungin ko ang mga security guard na naka-duty kagabi para tingnan kung may nakita sila. Okay. Tumango si Su Qing at nag-isip ng kung ano. Xiao Chen, bakante ngayon ang post ng director ng security department, paano kung sabay-sabay mo itong kunin? Sila, natigilan si Xiao Chen. Siya rin ang pinuno ng Departamento ng Seguridad.